ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga nanay natin ang mga taong inaasahan nating magpoprotekta at mag-aalaga sa atin. Sila ang unang tinatakbuhan natin sa oras ng pangangailangan. Pero may mga pagkakataon na sila din ang magdudulot ng pinakamatinding sugat sa ating puso dahil sa mga pinili nila sa buhay. Ikaw, kabarangay, may lakas ka bang patawarin at yakapin ang sakit na kanilang iniwan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga kapwa ko kabarangay. Matagal na po akong taga-suporta ng Barangay Love Stories. Dahil may katrabaho po ako dati na palaging nakikinig sa inyong mga kwento sa YouTube. Dahil sa kanya, nagsimula na rin po akong makinig sa Barangay Love Stories. Ang kwentong ito ay isang bahagi ng aking buhay na tanging ang aking mommy at kapatid lamang ang nakakaalam. Nakasulat po ito sa aking journal at sa pagkakataong ito, napagdesisyonan ko pong ibahagi sa inyo ang ilan sa mga karanasan at aral na natutunan ko sa buhay. Alam niyo po yung feeling na mas lalong gumagaan ang lahat tuwing may nakakausap ka tungkol sa problema mo. Kaya po ako sumulat sa inyo kasi gusto ko pong maramdaman ulit yung feeling na yon. Ako po si Jasper. Lumaki po ako sa isang pamilya na malayo sa karaniwang buhay ng marami. Noong pinanganak po ako ay tila hindi pa ganap na handa ang mami ko na maging isang magulang. Maaga po naghiwalay ang aking mga magulang at hindi ko na po nakilala ang aking tunay na ama. Kaya po habang ako'y lumalaki, ang yaya ko po ang madalas kong kasama at kausap sa bahay. Nagbago po ang aming sitwasyon noong pinanganak ang kapatid ko, si Dylan, na ang tatay ay isang Amerikano. Ngunit hindi rin po nagtagal at naghiwalay din si mami at ang tatay ni Dylan. Habang lumalaki po ako ay unti-unti kong napapansin na parang mas paborito ni mami si Dylan. Aaminin ko po na sobrang nasasaktan ako tuwing napapansin ko po ito. Pero ni minsan, hindi ko po pinagbuhatan ng sama ng loob ang aking half-brother. Sa katunayan po ay hindi ko na rin po naramdaman na magkaiba pala kami ng ama. Para sa akin ay si Dylan ang kapatid ko at wala po akong ibang nararamdaman kundi ang pagmamahal at pagkalinga sa kanya, Papa Dudut. Ang tangos talaga ng ilong mo. Sana kahit kalahati man lang bigyan mo ako. Tapos ang puti-puti mo pa. Iba talaga pag may lahing kano. Mukhang naliligo kahit hindi naman talaga naliligo. Huwag mo nga akong simulan, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa ilong. Okay din naman yung ilong mo ah. Parang isda. Boneless. Ah, ganun ha? Dylan, ayaw ko sanang sabihin to sa'yo pero sa tingin ko ito na yung tamang oras para malaman mo ang buong katotohanan. Sana maintindihan mo na hindi madali sa akin na sabihin to sa'yo. 2 years old ka lang noon nung napulot ka ng kasambahay natin sa basurahan. Hindi alam ng kasambahay natin kung ano ang gagawin niya noong mga panahon na yun. Kaya si mami na ang nagpaubaya at nagpalaki sa'yo. Ano nga akala mo sa akin 5 years old? Hoy, lumang tugtugin na yan. Balikan mo na lang ako pag nakapag-isip ka na ng bago. Eto naman, di na mabiro. Nga pala, asan si mami? Namamalengke yata. Kanina pa wala dito yun. Ang sabihin mo, baka nagbubulakbol. Ang di ko rin kasi maintindihan dito kay mami, para siyang teenager kung umasta. Kung yung ibang nanay dyan, sobra-sobra yung pag-aalaga at pag-aaruga sa mga anak nila.
Tayo naman parating naiiwan sa bahay kasama yung maid. Di ko tuloy maiwasan mainggit dun sa mga kaibigan kong pinaghihigpitan ng mga nanay nila. Naku, bahala ka dyan. Huwag mo kayo idamay. Ayokong paghigpitan ako, no? Tsaka isa pa, ayaw mo nun? Pwede tayong kumain at maglaro ng video games buong maghapon. Kung sa bagay, pero mas maganda sana kung may tatay tayong kasama dito, no? Ay, yang si Mami talaga. Sana naman makahanap na siya ng matinong lalaki. Oo nga, di ko pa talaga nararanasan yung pakiramdam na magkaroon ng isang ama. Pareho lang naman tayo. Yung tatay ko di ko na rin naabutan. Tapos yung tatay mo naman, sobrang bata mo pa nun. Di nga nagtagal ng 1 month yun dito sa bahay. Mabait pa yung tatay ko, kuya. Ewan, di ko rin masabi. Pero ang natatandaan ko, parati silang nag-aaway ni Mami. Tas kadalasan, nasa terrace yung tatay mo umiinom at nagyoyosi. Ikaw Pilipino, ako naman Amerikano. Ano kaya magiging lahi ng susunod nating kapatid, kuya? German? Japanese? O Canadian? Ano sa tingin mo? Huy, sana naman di na magkaanak yan si Mami. Hirap na nga siya sa ating dalawa eh. Sa akin nga lang pala siya nahihirapan. Ikaw ang paborito eh. Kumbaga sa internet, ikaw yung naka-bookmark na website. Tas ako yung parang advertisement sa video na pilit sinasara. Grabe ka naman, kuya. Hindi naman siguro. Di mo ba talaga napapansin? O sige nung isang araw, anong kinain mo for breakfast? Bacon. Teka lang, bakit mo naman naitanong yan? Mismo. Nung isang araw, pinagalitan at pinigilan niya ako nung kinuha ko yung bacon sa ref. Sabi niya pa nga sa akin, nagtitipid daw tayo. Pero mukhang ako lang naman tong tinitipid niya. Ikaw naman, kuya. Nagkakaganyan ka ng dahil lang sa bacon? May longganisa naman sa ref eh. Yun na lang ang kainin mo. Ano ka ba? Hindi lang yun. Napapansin ko rin na siya yung palaging kumukuha ng report card mo. Pero yung report card ko, sa maid niya parati pinapaubaya. Hala, baka ampun ka nga. Joke lang. Pero seryoso na to. Pakiramdam ko din na favorite ka ni Mami kasi ikaw tong mukhang foreigner sa ating dalawa. Uy, paano mo naman nasabi yan? Napapansin ko lang kasi na ikaw tong laging binibida niya tuwing kausap niya yung mga kaibigan niya. Tapos kapag pumupunta yung mga kaibigan niya dito sa bahay, ikaw lang yung pinapakilala niya sa kanila. Pakiramdam ko tuloy kung hindi ako ampon. Siguro nakababatang kapatid niya ako. Sa totoo lang, sobrang bigat sa pakiramdam. Kuya talaga? Ba't kung makapagsalita ka parang kasalanan kong lahat? Uy, sorry na. Di ganun ang ibig kong sabihin ha. Pasensya ka na. Masyado lang ako nadala ng mga emosyon ko. At isa pa, yung pagtrato sa akin ni Mami, palagi mong tatandaan na wala kang kasalanan doon, okay? Problema naming dalawa yun ni Mami. Sorry na at ikaw tong napagbubuntungan ko ng sama ng loob. Promise, di ko na ulitin. Last na yon. Talaga? Oo. Walang iwanan ha, promise? Promise. I love you, kuya. Ganyan kami ng kapatid ko, Papa Dudut. Laging nag-aasara, nag-aaway pero grabe. Sobrang mahal namin ang isa't isa. Kahit halos 6 na taon ang agwat ng edad namin, pakiramdam ko ay parang 1 taon lang ang pagitan namin. Siguro ay dahil alam naming pareho na kami lang din ang magtutulungan sa huli. Kasi tulad ng sinabi ko, si Mami palagi namang lumalabas. Tapos yung maid na lang yung nakakasama namin sa pang-araw-araw. Kaya kami ni Dylan magkasama sa lahat ng oras, pagkain, laro, problema. Lahat ng maliliit at malalaking bagay ay magkasama kami. Pero bigla po nagbago ang sitwasyon nang nakilala ni Mami si Nathan, isang French na hindi nagtagal ay naging boyfriend niya. Hindi ko talaga maintindihan yung nararamdaman ko ng mga panahong yon. Parang naghahalo-halo yung takot, pagwo-worry, at hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mababahala. Sa totoo lang, sa pagkakakilala ko kay Mami, akala ko ay hindi rin magtatagal yung relasyon nila. Kasi hindi siya yung tipo ng tao na basta-basta magpapadala sa isang relasyon. Pero sa kabila ng lahat,
At the end of the day ay masaya kami ni Dylan kasi naging mabait naman si Nathan sa amin. Hindi nagtagal ay nag-live-in na rin sila sa bahay na inuupahan namin. At doon ko na-realize na tila ba isang malaking pagbabago yung pagpasok niya sa buhay namin. Akala ko ay magiging one big happy family na kami. Yung tipong magkakasama kami masaya at walang sagabal. Pero laking gulat ko nang matapos ang 6 na buwan, may sinabi si Mami sa amin ni Dylan na talagang bumasag sa puso ko. Yung tipong hindi ko alam kung papaano tatanggapin. Kasi parang lahat ng pangarap at inaasahan ko ay bigla na lamang nawasak. Ipinagtapat ni Mami sa amin ni Dylan na balak niyang ikasal kay Nathan sa France. Nung una'y natuwa pa ako para kay Mami kasi syempre masaya akong makita siyang masaya. Lalo na't si Nathan naman ay naging mabait sa amin. Pero hindi yon ang talagang bumasag sa puso ko. Yung sumunod na sinabi ni Mami ang nagdulot ng pasakit na hindi ko alam kung papaano ko haharapin, Papa Dudut. Sige na naman kuya, pahiram na ko ng cellphone mo. Sandali lang. Hindi mo ba nakikita na naglalaro pa ako? Manood ka na muna ng TV dun sa sala. Kanina ka pa naglalaro eh. Okay na yan. May kailangan Mami! tayong pag-usapan. Bakit? Ano po yun? Mukhang seryoso to ah. Patay. Kung may nabasag dito sa bahay, malamang kasalanan ni kuya yan. Basagin ko kaya mukha mo, gusto mo? Tumigil na nga kayong dalawa. Tungkol to sa napag-usapan namin ng Tito Nathan nyo. Bakit po? Magpapakasal na kami. At napagdesisyonan namin na doon na kami sa France magpapakasal. Ibig niyo po bang sabihin, sa ibang bansa na tayo titira? Astig! Sa wakas, makakakita na ako ng snow. At napagkasunduan rin namin ng Tito Nathan nyo na si Dylan na muna ang dadalhin namin. Ano? Dylan, lumabas ka na muna. Pero kuya... Sige na, please. Sige na anak, iwan mo na muna kami ng kuya mo. Okay po. Ibig niyong sabihin, iiwan niyo na ako? Jasper, mahal ang cost of living doon. Walang bahay ang Tito Nathan mo sa France. Umuupa lang siya ng apartment doon. Magsisiksikan lang tayo kung isasama ka pa namin. At isa pa, mas makakamura tayo kung dito ka na muna sa Pilipinas mag-aaral. Bakit pakiramdam ko na nagpapalusot lang kayo? Alam ko naman na sa simulat sampul pa lang si Dylan na ang paborito niyong anak. At wala kayong narinig sa akin dahil mahal ko naman yung kapatid ko na yan. Pero di ko akalain na aabot kayo sa puntong paghiwalayin niyo kami. Jasper, wala na akong magagawa. Pinoproseso na ni Tito Nathan ang visa ko pati na rin ang visa ng kapatid mo. At huwag kang mag-alala kasi pumayag na ang lola mo na doon ka muna mag-aaral at titira sa kanya sa probinsya. Sobrang unfair niyo naman po. Alam ko na matagal niyo ng pangarap na maging residente sa ibang bansa. At nabigo kayo nung naghiwalay kayo ng tatay ni Dylan, hindi po ba? Hindi ko rin akalain na ipagpapalit niyo ako para lang sa pangarap mong yan. Ang kapal ng mukha mo? Buwas-bawasan mo yung tabas ng dila mo dahil kung hindi mas malala pa dyan ang aabutin mo sa akin. Nakapagdesisyon na kami ng Tito Nathan mo, Jasper. At wala ka nang magagawa doon. Huwag kang mag-alala. Dadalaw kami dito pag naging residente na kami doon. Hindi ka naman pababayaan ng lola mo dito sa Pilipinas. Pero kayo po ni Dylan ang kailangan ko. Hindi niyo ba naiintindihan yun? Ang tigas naman ng puso niyo sa akin. Para niyo na rin pinamukha sa akin na parang kasalanan ko pa na nabuhay ako sa mundong to. Kung ganito lang din naman ang kahinat na ng lahat ng to, sana pala iniwan niyo na lang ako kay Lola nung ipinanganak niyo ako. Bakit niyo ba ako kinupkup kung hindi niyo rin naman pala kayang panindigan? Anong klase kayong ina? Isa pa, Jasper, at tatamaan ka na talaga sa akin. Umayos ka, hindi kita pinalaking bastos. Kung tutusin, hindi niyo naman ako pinalaki, di ba? Buong buhay ko, lagi kayong wala. Ano po ba ang naging kasalanan ko sa inyo para tratuhin niyo ako ng ganito? Kuya? Kuya, ano pang sinabi ni Mami sa'yo?
Nagbago ba ang isip niya? Mukhang buo na ang desisyon niya. Kung ganun, hindi ako sasama sa kanila. Dito lang ako sa tabi mo, kuya. Dylan, wag. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mas magiging maganda ang buhay at kinabukasan mo pag sumama ka papuntang France. At dun, mararanasan mo na rin ang pakiramdam ng magkaroon ng isang buong pamilya. Kaya ipangako mo sa akin na magpapakabait ka dun ha. Buong pamilya? Anong buong pamilyang pinagsasasabi mo dyan? Hindi ka nga kasama, di ba? Dylan, pinapangako ko sa'yo na magkikita pa tayo. Isipin mo na lang na pareho tayo nagbabakasyon sa ngayon. Susunod ako sa France at magsasama ulit tayo sa isang bubong, promise. Kuya, mamimiss kita. Ako rin. Oh, eto. Kunin mo. Ano to, kuya? Sa'yo na yung cellphone ko. Para naman may remembrance ka sa akin. Ingatan mo yan ha. Oo, iingatan ko to. Thank you, kuya. Pero paano ka? Doon na daw ako kay Lola titira eh. Sigurado naman ako na may cellphone yun. O siguro magpapabili ako sa kanya. Ewan ko. Basta, huwag kang mag-alala. Dahil tatawagan pa rin kita, okay? Kuya, mamimiss kita. Payakap ako. Papadudot, sobrang nasaktan ako sa naging desisyon ng nanay ko. Hindi ko malilimutan yung araw na umalis sila, Mami at yung partner niyang si Nathan at ang kapatid ko papunta sa France. Hindi ko makakalimutan na hindi na ako sumama sa kanila sa airport. At pinili ko na lamang na magtago at hindi na magpakita para kahit papaano'y maibsan yung sakit na nararamdaman ko sa pag-alis nila. Pero kahit na anong gawin ko ay hindi pa rin natanggal yung bigat sa dibdib ko. Noong sumunod na araw, pumunta na ako sa probinsya doon sa lola ko. Doon nagsimula yung depression ko. Naging pasaway ako at aaminin ko na nalulung ako sa mga bisyo at nagkaroon ng matinding depresyon. Pumayat ako dahil halos hindi ko na nararamdaman ang gutom. At naging pabigat na rin po ako kay lola. Halos hindi na rin ako kumakausap ng tao. Kung hindi ako nagbubulakbol, nandun lang ako sa kwarto, nagkukulong at nakikinig sa music. Simula nung umalis si Mami ay hindi ko na rin siya kinausap pa. Galit na galit pa rin ako sa kanya. Gusto ko siyang sumbatan sa lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero pinili ko na lang na manahimik at maglaho na parang bula sa buhay niya. Mas lalo rin akong nasaktan noong hindi rin ako kinausap ng nanay ko simula nang umalis siya. Dahil alam niya siguro na hindi naman ako pababayaan ng lola ko. Pero syempre mas lalo lang nadagdagan ang pagkamuhi ko sa nanay ko. Si Dylan naman, papadudot, ay palagi ko siyang sinusubukang i-contact. Nung unang araw niya sa France ay punong-puno ng messages yung phone ko mula sa kanya. Mga pictures, mga videos na nag-i-enjoy sa bagong buhay niya doon. At parang bahagi ako ng mundo niya. Kahit malayo siya. Pero habang tumatagal ay mas kumonte yung mga mensahe niya. Kung minsan ilang araw na akong hindi makakatanggap kahit isang text mula sa kanya. At yon, hindi ko maiwasang mag-isip na baka nakalimutan na niya ako. Nasaktan ako noon syempre at mahirap tanggapin, pero iniisip ko na lamang na baka abala ako sa bago niyang buhay kasama sina Mami at si Nathan, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Yung empathy ng lola ko ang naging gabay ko, papadudot. Kahit na siguro naging pasakit ako sa kanya, ni minsan ay hindi ko naramdaman at tinataboy ako ni lola. Laging pinaparamdam ni lola na naiintindihan niya ako. Kinuwento sa akin ni lola na gusto raw akong ipalaglag ni Mami noong ipinagbubuntis pa ako nito, pero siya ang tumutol at ipinaglaban akong ipanganak.
Nalaman ko rin na siya ang may gustong lumayo kami ni Mami para lumaki ako sa piling ng tunay kong ina. Pero hindi alam ni Lola na sobrang iba pala ang trato sa akin ni Mami habang lumalaki ako. Masakit mang marinig ang mga revelasyon ni Lola ay hindi ako nawala ng pag-asa. Dahil sa pagmamahal ni Lola ay nagpatuloy ako sa pag-aaral at nakapagtapos ng Bachelor of Science in Software Engineering. Niyaya ko pa siya na tumira sa syudad pero mas gusto niyang manatili sa probinsya. Tinanggap ko na lamang ang desisyon niya pero araw-araw pa rin siyang kinukumusta sa pamamagitan ng cellphone. Bumalik ako ng syudad at pinalad na makapasok sa isang kilalang kumpanya at nag-ipon. Isa sa mga layunin ko noon ay makita si Mami at si Dylan. Aaminin ko na may mga hinanakit pa ako kay Mami pero handa na akong lunukin ang pride ko, Papa Dudut. Matagal na kasi ang mga nangyari at ang tanging hangad ko na lamang ay magkaayos kami at makasama sila, lalong-lalo na po si Dylan, Papa Dudut. Sinubukan kong mag-message kay Dylan pero madalang na lamang talaga siyang mag-reply. Kaya naman nag-decide akong kontakin si Mami sa social media tungkol sa bala kong kumuha ng tourist visa papunta sa France. Nagulat ako sa mainit na pagtanggap niya. Ang sabi niya ay miss na raw niya ako at humingi pa siya ng sorry sa mga pagkukulang niya. Pinatawad ko siya at naramdaman ko na parang naghilom na ang mga sugat ko. Nag-file ako ng 3-week leave na approve at natuwa pa ako nang ma-approve ang visa ko. Kaya makakapunta na ako sa bansang bahagi ng Europa kasama na ang France. Agad ko itong binalita kay Mami at sobrang saya niya para sa akin, Papa Dudut. Si Dylan ay hindi pa rin ako nireplyan. Pero sinabi ko na lamang sa sarili ko na mas okay siguro kung magkita na lamang kami ng personal. At dumating na nga ang matagal ko nang hinihintay, Papa Dudut, ang makatungtong sa airport ng France. Jasper! Mami! Dylan! Namiss ko kayo, sobra! Namiss ka rin namin, anak. Ang laki-laki mo na. Eto rin si Dylan, oh. Halos hindi ko na makilala. Mas matangkad pa siya sa akin. Huy, kumusta ka na? Namiss kita sobra. Ano ba? Nasasakal ako! Ay, sorry, pasensya ka na. Masaya lang talaga ako at nagkita na rin tayo. Uy, ikaw ba't bihira ka na lang mag-text sa akin? Di mo na rin sinasagot yung cellphone mo tuwing tumatawag ako. Alam mo, konti na lang magtatampo na talaga ako sa'yo. Jasper, pwede ba? Pagod ako. Mami, mauna na ako sa kotse. Sige anak, hintayin mo na lang kami ng kuya mo. Mami, may problema ba si Dylan? Bakit nanlalamig siya sa akin? Tapos Jasper pa talaga yung tawag niya sa akin ha? Naku na, hayaan mo na muna yung kapatid mo na yon. Pagod lang yun kasi late na natulog. Pero syempre, ginising ko siya ng maaga at pinilit ko siyang samahan ako dito sa airport. Ah, kaya pala. Pero bakit Jasper lang yung tawag niya sa akin kanina? Aaminin ko, medyo nasaktan ako dun. Nak, sobrang magkaiba kasi ang kultura dito sa France at doon sa atin sa Pilipinas. Dito kasi sa France, walang kuya-kuya at ate-ate. First name lang ang tawagan ng mga magkakapatid dito. Ano ba yan? Sobrang nakakapanibago naman. Mabuti na lang talaga at marunong pa siya magtagalog. Aba, syempre naman. Hindi ako nagfe-French kapag kausap ko yung kapatid mo na yan. Kasi ayoko na makalimutan niya yung lengguwahe natin. Mabuti naman po kung ganun. Pero mami, siguro ang galing nyo na ni Dylan mag-French, no? Oo naman. Sa katunayan nga, mas magaling pang mag-French ang kapatid mo kaysa sa akin eh. Napakatalinong bata. Sobra! Kahit nung bata pa yan, sobrang hanga na ako dyan eh. Nga po pala, may kailangan akong sabihin sa inyo. Ano yon, Nak? Huwag po kayong mabibigla ha. Naaalala niyo po ba yung hotel na nireserve ko para sana sa 2 linggo na stay ko dito sa France? Oo. Bakit? Ano po kasi, kinancel ko po yung reservation ko sa hotel na yon. Nag-request po ako ng refund.
Ha? Bakit mo naman ginawa yun, Nak? Mami, tatapatin na po kita. Gusto ko po sana magstay sa apartment niyo nakasama ka at si Dylan. Ano? Ay, anak naman eh. Hindi kalakihan yung tinitira namin na apartment. Hindi ka magiging komportable doon. Maghanap ka na lang ng ibang hotel, tutulungan kita. Kahit ako na ang magbayad. Mami, ganito kasi yan. Sa 2 linggo ko na stay dito, ayoko naman po magmukmok sa hotel. Gusto ko po kayong makasama ni Dylan sa bawat segundo, minuto at oras. Kaya please na po, Mami. Pumayag na po kayo. Ay, kahit kailan ka talaga, oo. Napaka-independent mo na pero parang bata ka pa rin kung umasta. So, ibig sabihin ba niyan pumapayag na po kayo? May magagawa pa ba ako? Salamat po, Mami. I love you. Pero ipapaalala ko lang sa'yo na wala kaming guest room sa apartment na yon. Doon ka na matutulog sa kwarto ni Dylan pero single bed lang yon. Okay lang sa akin kahit sa saig na po ako matulog. Loko-loko ka talagang bata ka. May extra foam naman dun eh. Yun na munang ipapagamit ko sa'yo. Thank you po. Nga pala, Mami. Kumusta kayo ni Nathan? Okay naman po ba kayo? Ah, yung Tito Nathan mo? Okay naman kami. Bakit mo naman natanong yan? Wala lang po. Matagal-tagal na rin kasi nung huli ko siyang nakita. Sa tingin niyo po ba, okay lang sa kanya na doon na muna ako tutuloy sa apartment? Ayan tayo eh. O diba sana naisip mo yan bago mo kinansela yung reservation mo dun sa hotel? Ibang klase ka talagang bata ka. Mami talaga. Sigurado akong mabibigla yon. Pero huwag kang mag-alala. Ako na ang magpapaliwanag sa kanya. Thank you, Mami. Kaya mahal na mahal ko po kayo eh. Naku, nambola pa. Ah, pero Jasper, kung sakaling may marinig ka na ingay galing sa kwarto namin, huwag mo na lang pansinin, okay? Kasi alam mo naman, buhay mag-asawa, paminsan-minsan may mga hindi pinagkakasunduan. Pero wala namang problema na hindi nasosolusyonan, di ba? Bakit po? Madalas po ba kayo mag-away ni Nathan? Alam mo naman mga French, ang tatapang. Tapos kapag may pinaniniwalaan sila, talagang pinaninindigan nila. Kaya ayan, paminsan-minsan nagtatalo kami dahil sa ugali ng Tito Nathan mo na ganyan. Ah, kaya pala. Mukhang maninibago ako dito ah. Halika na nga, sa bahay na tayo magkwentuhan. Papadudo, tumuloy po ako sa apartment ni na Mami at salamat na lamang at napapayag si Nathan na doon ako tumira ng 2 linggo. Mabuti na rin po at naging okay na kami ni Mami at sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil sa maayos ang relasyon namin. Pero si Dylan po ay mukhang siya naman po ngayon ang nanlalamig. Hindi na kami masyadong nagkakausap. Kahit nasa isang kwarto lamang kami natutulog. Kadalasan po ay naka-headset lamang siya at tuwing tinatanong ko siya o nakikipag-small talk, parang hindi siya interesado. Minsan nga po ay hindi na niya ako sinasagot ng maayos. Nung una iniisip ko na baka epekto lamang ito ng pagiging dito niya sa France nanirahan. O baka naman dahil sa mga pagtatalo ni Mami at Nathan sa kabilang kwarto. Alam ko po kasi na kahit na hindi nila sinasadya ay malaki ang epekto ng mga ganong bagay, lalo na kapag naririnig ng bata. May mga pagkakataon din na iniisip ko na baka may pinagdadaanan siya na hindi ko pa rin nauunawaan. Sinubukan ko pong kausapin siya minsan kung bakit siya nanlalamig. Pero iniiwasan lamang po niya ako. Hindi ko na po siya pinipilit, baka lalo lang po siyang magtampo o magalit. Naintindihan ko naman po na may mga bagay na ayaw pa niyang pag-usapan at baka hindi pa siya handa papadudot. Kahit na ganito siya, hindi po nagbago ang pagmamahal ko sa kanya. Mahal na mahal ko pa rin siya at ginagawa ko po ang lahat para iparamdam sa kanya ang bagay na yon. Kaya noong nagkita kami, ginamit ko po yung pagkakataon para ipakita sa kanya kung gaano ko siya pinapahalagahan. Pinagluluto ko siya ng almusal, binibilhan ng mga bagong gadgets at kung ano-ano pa. Nagpasalamat naman siya pero hanggang doon na lang.
Wala na po yung mga asaran at kulitan namin at ako na lang po ang unti-unting nag-a-adjust sa nagbabagong ugali ng kapatid ko. Hanggang isang gabi habang si Dylan ay abala sa computer at ako naman ay naglilinis ng kwarto ay may napansin po kong kakaiba sa likod niya. Manipis po kasi yung suot niyang damit noong araw na yon. Kaya kitang-kita ko na may kakaibang kulay sa likod niya. Dali-dali ko pong inangat ang t-shirt niya at parang nabasag ang puso ko sa mga nakita ko. May mga pasa siya sa katawan niya. Agad akong natigilan at parang may dumaan na bagyong dumurog sa puso ko. Dylan, ano yan ha? Ba't ang dami mong pasa? Ang OA mo naman, pwede ba huminahon ka? Wala to. Nadulas lang ako sa CR nung isang araw. Dylan, wag mo akong gawing tanga. Alam ko yung pinagkaiba ng pasa na galing sa aksidente at pasa na sinadya. Sino may gawa nito sa'yo ha? Magsalita ka. Ano bang pakialam mo, ha? Ipapaalala ko lang sa'yo, Jasper, hindi kita kapatid. Hindi tayo lumaki sa iisang bahay. At higit sa lahat, magkaiba tayo ng tatay. Kaya utang na loob, lubayan mo na ako, tigilan mo na yung pagpapanggap mo na concern ka sa akin. Seryoso ka? Talaga ba, Dylan? Ang sakit mo naman magsalita. Ganyan na ba talaga kasama ang tingin mo sa akin? Ni minsan hindi ko inisip na magkaiba tayo ng tatay. Simulat sa pool, kapatid na buo ang tingin at turing ko sa'yo. Ba't ka ba nagkakaganyan ha? Ano bang nagawa akong kasalanan sa'yo para kamuhian mo ako ng ganito katindi? Nangako ka sa akin dati na susunod ka, di ba? Nangako ka na magkikita tayo ulit pero pinaasa mo lang ako. Ang tagal ko naghintay, nagmukha akong tanga. Hanggang napagod na lang ako. Napagod ako sa walang katapusang paghihintay dun sa pangako mong napako. Pero nandito na ako ngayon, di ba? Dylan naman. Hoy, wag ka nga umasta na parang kasalanan ko kung bakit ako nagkakaganito. O nandito ka nga, pero iiwan mo rin naman ako pagkatapos ng 2 linggo eh. Sana hindi ka na lang pumunta dito. Nagsayang ka na ng oras, nagsayang ka pa ng pera. Dylan, makinig ka. Please, wag mo namang isumbat sa akin yung pagkakalayo natin. Wala ni isa sa atin ang ginusto na mangyari yun. Akala mo ba hindi ako nasaktan na pilit akong inilayo sa nag-iisa kong kapatid? Durog na durog ako nung umalis kayo. Hindi ko alam kung paano ko hinarap ang bawat araw na wala ka sa tabi ko. Pero wala na akong magawa nun. Kaya tiniis ko, Dylan. Tiniis ko yung sakit na yun. Kasi alam ko na mas magiging maganda ang buhay mo dito. At alam ko na mas makakamit mo yung mga pangarap mo dito. Kahit kailan, hindi ko pinangarap na mabugbog ng asawa ng nanay ko. Teka lang, si Nathan? Siya ang may gawa nito sa'yo? Magbabayad siya sa ginawa niya sa'yo. Hayop siya? Hayop! Teka lang, kumalma ka nga. Masyado kang mainit eh. Makinig ka sa akin. Kung ano man yung ginagawa niya, hayaan mo na. Huwag ka na makialam. Mamaya madamay ka pa eh. Dylan, magpaliwanag ka. Bakit niya nagawa sa'yo ito? Kailan nagsimula to? Paano? Sabihin mo na sa akin, parang awa mo na. Ay, sa akin niya binubunton yung galit niya kasi hindi siya mabigyan ni Mami ng anak. Wala naman kaming magawa ni Mami. Kailangan namin ng tulong niya eh. Kasi gusto namin maging legal na residente dito. Matagal ng pangarap ni Mami yun. Buwisit na pangarap yan. Wala man lang bang ginawa si Mami para ipagtanggol ka? Alam ni Mami lahat ng ginagawa sa akin ni Nathan. Pero wala nang pag-asa si Mami. Palagi na lang niyang pinagtatanggol yung asawa niya. Kaya unawain ko na lang daw kasi nga may pinagdadaanan. Bakit di mo agad sinabi sa akin to? Bakit? May magagawa ka ba? Kung sinabi ko sa ito noon pa? Kung makaasta ka para kang hero ah. Wala ka rin namang magagawa eh. Di ba? Eto ba ang dahilan kung bakit di mo sinasagot mga messages at tawag ko sa'yo? Dahil mas pinili mong sarilinin ang lahat ng problema mo? Oo. Napakatanga ko. Napakabobo ko. Napakalaki kong gago. Dapat nandito ako noong mga panahong kinailangan mo ko. Dapat nandito ako noong mga panahong kinailangan mo ng taong magpoprotekta sa'yo. Dapat nandito ako noong mga panahong wala kang karamay at kinailangan mong ilabas lahat ng sakit ng dahil sa lahat ng pinagdadaanan mo. I'm sorry, Dylan. Patawarin mo ako.
Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Pasensya ka na kung pinamukha ako sa'yo na kasalanan mo lahat kung bakit nangyayari to. Ang importante, hindi ka na ulit masasaktan ng animal na yon, naiintindihan mo? Alam mo kung ano yung pinakamasakit para sa akin? Yung simula pagkabata natin, ikaw yung paboritong anak ni Mami pero hindi ka man lang niya nagawang ipagtanggol sa hayop na Nathan na yon. Hindi ko alam kung paano natiis ni Mami yung ganitong klaseng sitwasyon, Dylan. Hindi ko na talaga kaya dito. Sasama na ako sa'yo. Parang awa mo na isama mo ako. Sorry kung hindi kita pinakitunguhan agad ng maayos. Ang totoo niyan, gustong gusto na kitang yakapin nung unang araw pa lang na nagkita tayo dun sa airport. Pero nilamon kasi ako ng inggit eh. Nilamon ako ng lungkot. Naiinggit ako kasi malaya mo nagagawa lahat ng mga bagay na gusto mo. Habang ako, mala-impyerno yung buhay ko dito. Kung ako ang papipiliin, mas gugustuhin ko na ako na lang sana'y naiwan sa Pilipinas eh. Dylan, alam kong alam mo na kung may paraan lang para pagbaligtarin ko ang sitwasyon nating dalawa. Matagal ko na yung ginawa. Mahal na mahal kita, kuya. Mahal na mahal kita, Dylan. Sobra. Huwag kang mag-alala. Iuwi na kita sa Pinas. Kayo ni Mami. Wala nang dahilan para manatili pa kayo dito. Hindi na ako makakapayag na saktan ka pa ng hayop na yon. Salamat, kuya. Sobrang gulo ng emosyon ko ng araw na yon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sinabi ni Dylan sa akin. Kung nung una ay pinapangarap ko pang magtagal sa bakasyon ko sa France, ngayon ay parang ang tanging hangad ko na lamang ay makaalis pabalik ng Pilipinas kasama ang nanay at kapatid ko. Kinausap ko si Mami noon at pinilit kong kumbinsihin siyang bumalik na sa Pilipinas kasama ko, pero tila baga nakatanim na sa isipan niya ang pangarap niyang maging residente ng ibang bansa. Pinagbantan niya rin ako na hindi ko raw pwedeng i-report sa authority ang kalaguyo niya dahil masisira daw lahat ng plano niya. Tinutulan niya ang tulong ko at sa mga mata niya ay parang isang malaking pagkatalo na lamang ang bumalik sa Pilipinas. Sobrang sakit ng pakiramdam ko. Kahit na anong pilit ko ay nagmatigas siya, Papa Dudut. Kitang-kita ko na ang toxic na ang relasyon nila ng asawa niyang Frances. Pero hindi pa rin siya tumitigil sa pangarap na makapagtuloy sa ibang bansa. Ang hirap, Papa Dudut. Ipinaglaban ko si Mami sa paulit-ulit na paraan, subalit sa kanya ay tila wala ng saysayang lahat. Kaya't gumawa ako ng paraan at sa huli ang tanging magagawa ko na lamang ay iligtas at dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Pagdating namin sa Pilipinas ay parang isang milagro. Ang dating pagkatao ni Dylan pati na rin ang relasyon namin ay muling nabuhay. Parang ang mga piraso ng aming koneksyon na matagal nang nawalay ay unti-unting nagsimulang magdikit muli. Naramdaman ko ang pagbabalik ng tiwala. Bukas siya sa akin at sa bawat araw ay tila mas nagiging malapit kami sa isa't isa, Papa Dudut. At ngayon dito na rin siya tumitira kasama ko sa kondo na inuupahan ko. Lahat ng mga pangangailangan niya ako na ang nag-aalaga at nag-aasikaso. At si Mami naman kahit nalabag sa puso ko na iwanan siya sa France ay wala po akong magagawa. Pakiramdam ko noon kung patuloy ako magmamatigas at ipagpipilitan ang gusto ko ay baka si Mami na mismo ang magtulak sa akin papalayo at ayoko mawala pa siyang muli. Hindi ko kayang masira pa ang natitira naming relasyon. Kaya kahit na ang sakit ay sinabi ko na lamang sa kanya na tawagan ako kaagad kung umabot na sila sa punto ng pisikala ng asawa niya. Binigay ko na rin sa kanya lahat ng mga phone numbers na mga pwedeng magbigay ng tulong doon kung sakasakali. Papa Dudut, gulong-gulo po ako noon. Para akong naiwan sa gitna ng isang bagyong hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko matanggap na nanatili siya sa poder ng lalaking yon. Yung lalaking nanakit sa kapatid ko.
Yung lalaking unti-unting tinatanggal ang kanyang peace of mind. Sobrang hirap at sa kabila ng lahat ng mga nangyari, parang hindi ko kayang tanggapin na patuloy niyang pinipili ang lalaking yon. Parang isang sugat na hindi mo kayang hilumin. Isang pighati na paulit-ulit na bumabalik. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging maayos naman po ang buhay ni Dylan dito sa Pilipinas. Lalo na at magkasama kami. Maliit lang ang inuupahan kong kondo pero komportable at magaan sa pakiramdam. Natustusan ko naman ang mga pangangailangan namin at sa bawat araw ay natututo rin si Dylan sa pag-a-adjust sa simpleng buhay dito sa Pilipinas. Ako na rin ang nag-aasikaso sa lahat ng papeles ni Dylan para makapag-stay siya ng maayos dito at higit sa lahat ay pinili kong ipagpatuloy ang kanyang edukasyon dito sa Pilipinas. Papadudot, masaya ako na naging mapayapa ang buhay namin kahit sa simpleng paraan. Ang mga maliliit na bagay na dating hindi namin binibigyang halaga, mga magaan na araw, tahimik na gabi ay ngayon ay nagiging malalaking bagay para sa amin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, hindi pa rin nawawala ang matinding pagwo-worry namin kay Mommy, lalo na si Dylan. Paminsan-minsan ay binabangungot pa siya, parang ang mga masasakit na alaala mula sa France ay patuloy na bumabalik, Papa Dudut. Parang hindi siya makaalis sa mga trauma na iniwan sa kanya ng mga nangyari doon. Minsan ramdam ko ang takot sa mga mata ni Dylan at sobra siyang nagwo-worry sa kalagayan ng nanay namin. Hindi rin ako nakaligtas sa mga alalahaning yon. Pareho kami ng mga nararamdaman, yung bigat sa puso, yung takot na baka may mangyaring masama kay Mommy o kaya'y lalo siyang mapahamak, Papa Dudut. Ilang gabi rin ang lumipas na hindi ko maiwasang sisihin ang sarili ko. Sana'y mas pinilit ko si Mommy na bumalik sa Pilipinas kasama namin. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin mapatawad ang sarili ko sa desisyon kong iwanan siya doon. Marami akong tanong sa isipan ko kung sana'y mas pinilit ko pa siya, kung sana ay hindi ko siya iniwan, baka hindi na siya lumubog pa sa ganitong sitwasyon. Pero sa kabila ng lahat, Papa Dudut, ng pag-aalala at pagdududa, may mga bagay na kailangan ko ring tanggapin. Minsan, hindi mo kayang baguhin ang mga desisyon ng ibang tao. Lalo na kung ang pinipili nilang landas ay iba sa'yo. Ngunit kung may isang bagay man na hindi ko pagsisisihan, yon ay ang desisyon na dalhin si Dylan pabalik ng Pilipinas. Siyang naging dahilan kung bakit mas nagkaroon ng pag-asa akong maramdaman na natutulungan ko siya at magbagong buhay. Sa kanya ko nahanap ang lakas na magpatuloy at hindi ko kayang isiping wala siya sa tabi ko. Lalo na sa mga panahong kailangan ko ng gabay at suporta. Mas ligtas siya sa akin dito at mas magaan ang pakiramdam ko na magkasama kami. Ang mga gabi namin ngayon ay tahimik, puno ng simpleng kaligayahan at mas kontento kami sa buhay, Papa Dudut. Kuya, Oh, Dylan, ano yun? salamat talaga. Hindi ka nagdalawang isip na isama ako pabalik dito sa Pilipinas. Sobrang pasalamat ko lang talaga at malaki pa yung natitirang pera sa savings ko noong mga panahon na yun. Dahil doon, nakabili ako kaagad ng ticket mo papunta dito. Nabawasan pa tuloy yung savings mo dahil sa akin. Pasensya ka na talaga ha. Dylan, yan ang wag na wag mong iisipin. Yung pera, pwede ko ulit kitain yan. Pero hindi ko na mapapatawad ang sarili ko kung may mangyari pang masama sa'yo doon. Ang bait mo talaga kuya. Pero wag masyado ha. Baka kunin ka na ni San Pedro. Sira! Nga pala, kumusta pag-aaral mo? Ayun, okay naman. Medyo nakakapanibago lang ng konti kasi nga magkaiba yung educational system dito sa Pilipinas dun sa France. Pero huwag kang mag-alala. Makaka-adjust din ako dito. Ikaw pa ba?
Mas matalino ka pa nga sa akin eh. Kayang-kaya mo yan, sure yan. Sana nga. Ay, Uy, mukhang may iniisip ka ah. Anong problema? Okay ka lang? si Mami kasi, hindi ko maiwasang hindi mag-alala sa kanya. Okay lang kaya siya dun? Baka sinasaktan na siya ng Nathan na yun. Nag-aalala din ako sa kanya. Pero parati naman kami nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Ay, sana lang talaga okay siya ron. Huwag ka nang mag-alala. Alam mo naman si Mami, matapang yun. Hindi yun umuurong sa kahit anong laban. Kuya, mali ba yung naging desisyon ko Ha? Anong ibig mong sabihin? na sumama pabalik sa'yo dito sa Pilipinas? Sobra kasi ako nagigilty. Naiisip ko kasi mas maganda ata kung nagpaiwan na lang ako dun kay Mami. Sana kasama niya pa rin ako hanggang ngayon. Dylan, makinig ka. Wag na wag mong sisisihin ang sarili mo ha? Dahil wala kang ginawang mali. Tama lang yung ginawa mo na umalis sa poder nila. Ito ang lagi mong tatandaan. Hindi mo kailanman kailangang tiisin ang pang-aabuso ng isang tao sa'yo. Kung may choice ka para takasan at iwanan ang ganong klaseng sitwasyon, lagi mong pipiliin ang choice na yon. Naiintindihan mo ba yon? Si Mami ang mali dito, Dylan. Siya ang may kailangang baguhin. Kailangan niyang matutunang respetuhin ang sarili niya. At kailanman, hindi ko maiintindihan kung bakit tinitiis siya ang lahat ng yun. Lahat ng sakit at lahat ng pang-aabuso. Para lang maging legal siya na residente. O teka kuya, kalma ka lang. Huwag ka masyado magalit. Siya na mismo ang nagpapahirap sa sarili niya. Hindi ko na talaga alam kung anong nangyayari sa kanya. Dylan, hindi niya nakikita na ang kalayaan at ang respeto sa sarili mas mahalaga kaysa sa papel na pinapangarap niya. Kuya, sa tingin mo, babalik pa kaya si Mami dito? Huwag kang mag-alala. Hindi ko titigilan si Mami hanggang sa makabalik siya dito. Ako na bahala doon ha. Mag-focus ka na lang sa pag-aaral mo. I'm sorry. Masyado ako nagiging emosyonal. May iba tayo. Sigurado ako matutuwa si Lola pag nakita ka niya. Pupunta tayo kay na Lola this weekend, okay? Sige, tara! Nakaka-excite! Baby pa ata ako nung huli ko nakita si Lola eh. Oo. Sigurado ako magugustuhan mo dun sa probinsya. Sariwang hangin, maraming puno, at higit sa lahat, walang traffic. Hindi na ako makapaghintay. Alam mo kuya, hindi ko akalain na darating pa pala tong panahon na to. Ako din, Dylan. Alam ng Diyos na ilang beses kong pinagdasal na sana magkita tayo ulit. At ngayon na magkasama na tayo, babawi ako sa napakaraming taon na nawala sa atin. Tama kuya, sangayon ako dyan. Pero alam mo, pwede ka namang bumawi sa akin ngayon eh. Bila mo ka ng bagong cellphone kuya, bawi ka na. Ayan tayo eh. Sige na kuya, ugod-ugod na tong phone ko eh. Ang bilis na malobat. Tsaka kailangan na talagang palitan. Kuya, please naman. Bila mo na ako ng bago. Ay, sige na nga. Buksan mo yung drawer ko. May cellphone ako doon na hindi ko na masyadong nagagamit. Sa'yo na yun. Nice! Salamat kuya, the best ka talaga. Ayos, may bago na akong cellphone. Ay kuya, sandali lang. Diyan ka lang ha, may papakita ako sa'yo. Ano yan? Oh, naalala mo pa ba to? Teka lang. Ito yung bigay ko sa'yo na cellphone bago ako pumunta ng France ha. Buhay pa pala to? Oo kuya, talagang tinago ko na maigi to. Medyo matagal-tagal ko nang hindi nagagamit kasi sobrang luma na. Pero inalagaan ko to. Grabe! Hindi ko akalain na naitabi mo pa pala yan. Akala ko matagal nang nasira o nawala yan eh. Kasi tong cellphone na to, hindi lang basta gamit to. Ito yung alaala na naitago ko na kahit na malayo tayo sa isa't isa, kahit na anong mangyari, may mga bagay na hindi talaga magbabago. Dylan, thank you at hindi mo kinalimutan ang pagiging magkapatid natin. Salamat din kuya. Kasi dahil sa'yo, natutunan ko kung paano maging matatag. Ikaw rin yung nagturo sa akin kung paano lumaban. Kung wala ka, baka hindi ko rin nahanap yung lakas para makausad ako sa mga nangyari. Na-realize ko rin na walang laban ang hindi natin kayang pagtagumpayan basta magkasama tayo. Ikaw talaga, isa na lang at maniniwala na talaga ako sa'yo. Kanina pa tayo nagdadramahan dito eh. Pahag na nga lang. I love you kuya. Love you too. Sa mga panahong yon, Papa Dudo talagang naghinom
ang mga sugat namin ni Dylan. Mas naging matatag ang aming pagsasamahan bilang magkapatid. Tahimik na ang buhay namin at sa wakas ay nakaramdam kami ng kapayapaan, isang uri ng katahimikan na matagal na naming hinahanap. Hindi na rin kami palaging nag-aalala kay Mommy kasi parati kaming nagtatawagan at mukhang okay naman siya. Kahit nasa malayo siya, pero kahit na medyo mas tahimik na ang lahat, hindi ko pa rin kayang alisin sa puso ko ang pag-asa na balang araw ay ilalayo ko si Mommy sa kinakasama niyang French. Hindi ko talaga kayang patawarin ang ginagawa ng asawa ni Mommy sa kapatid ko. At kahit gaano kalayo or katagal ay hindi ko pa rin makakalimutan ang lahat ng sakit na idinulot niya sa aming pamilya. Masaya na rin ako na parang hindi ko na masyadong napapansin na may trauma pa si Dylan. Hindi na kagaya ng mga unang araw niya dito sa Pilipinas na talagang kitang-kita ko sa mukha niya ang mga bakas ng sakit at takot na iniwan ng asawa ni Mommy. Mga emosyon na parang hindi matitinag. Pero kahit na parang mas okay na siya ngayon, minabuti ko pa rin na dalhin siya sa isang psychologist. Kailangan niyang mailabas ang lahat ng mga negatibong emosyon na naipon niya mula sa mga pinagdaanan niyang trauma. Gusto kong matulungan siya na maghilom ng buo at sana'y magkaroon siya ng lakas na tanggapin lahat ng mga nangyari at makapagsimula ng panibagong kabanata sa buhay niya. Masaya na ako sa takbo ng buhay namin, Papa Dudut. Wala po akong naging problema sa trabaho at si Dylan sa wakas ay nakakapag-adjust na rin sa buhay niya sa school dito sa Pilipinas. Gumagala kami tuwing weekends at doon kami nakakahanap ng bonding, mga simpleng bagay pero puno ng halaga. Bawat araw na magkasama kami tila ba mas napapalalim ang aming samahan bilang magkapatid at natututo kami na mas marami ng bagay tungkol sa isa't isa. Akala ko ay magiging ganito na lang ang cycle ng buhay namin, tahimik, masaya at magkasama. Hanggang isang araw, may narinig kaming katok sa pintuan ng kondo namin, Papa Dudut. Sandali lang! Mami? Mga anak! I'm so sorry! I'm so sorry! Ang tagal kong hinintay ang araw na to. Teka, Mami, paano nyo nalaman yung address dito? Binigay sa akin ng lola niyo ang address niyo. Pasensya na kayo kung hindi ko sinabi na dadating ako kasi sa totoo lang, hindi ko alam kung may mukha pa akong ihaharap sa inyo. Naging makasarili ako. Ako ang dahilan kung bakit tayo nagkawatak-watak. Makinig ho kayo. Tapos na po yun. Hindi nyo na kailangang isipin yun. Ang importante, nandito na po kayo. Hindi ako naging mabuting ina dahil lang sa kagustuhan ko na umasenso at manirahan sa ibang bansa. Naging unfair ako sa inyong dalawa. Mga anak, I'm so sorry. Sising-sisi na ako sa mga naging desisyon ko sa buhay. Mami, wag nyo nang isipin yun. Okay na po tayo. Hindi nyo po alam kung gaano kami kasaya ni Kuya ngayon na nandito na kayo. Tsaka ang mas mahalaga ngayon, Mami, kumpleto tayong tatlo. At mas matatag na tayo ngayon. Tama po si Dylan. Hindi na po tayo magkakaiwalay ulit. Lahat ng pagkakamali ko, lahat ng sakit na naidulot ko sa inyo, parang isang malaking kasalanan na hindi ko na kayang itama. Walang kapatawaran yung ginawa ko sa inyo, mga anak. Mami, napatawad ka na namin ni Kuya. Matagal na. Hindi ko alam kung paano ko mapapalitan yung panahon na nawala sa atin. Pero kung may pagkakataon pa, babawi ako sa inyong dalawa. Ang importante po, narito tayo ngayon at nandiyan kayo sa tabi namin. Hindi na natin may babalik ang nakaraan pero sigurado ako na mas marami pang magagandang bagay na mangyayari. Lalo na ngayon na magkakasama na tayo.
Salamat mga anak. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para maging deserving pa ako ng pagmamahal nyo. Pero sobrang nagpapasalamat ako na may pagkakataon pa akong magbago at maayos ang lahat. Sobrang bigat ng kasalanan ko sa inyong dalawa. Mami, mahal na mahal ka po namin. Dylan, nagbulag-bulagan ako sa mga ginawang kahayupan sa iyo ni Nathan dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya at sa kagustuhan ko na maging legal na residente. Naging impyerno ang buhay mo dahil hinayaan ko siya sa mga ginawa niyang kawalangyaan sa iyo, anak. Hindi mo deserve lahat ng nangyari sa iyo. I'm so sorry. Mami, aaminin ko po. Sobra ako nasaktan nang malaman ko na sinasaktan ni Nathan si Dylan. Akala ko po kasi noon, mas magiging ligtas si Dylan sa inyo. Lalo na't siya yung paborito niyong anak kahit noon pa man. Huwag niyo po sanang mamasamain pero wala naman pong problema sa akin kung siya ang paborito niyo. Ang sa akin lang po, sana pinrotektahan niyo siya laban sa hayop na yun. Pero sa sobrang dami na nang nangyari, hindi ko na po kayang magtanim ng sama ng loob laban sa inyo. Masaya lang po ako ngayon at ligtas kayo. Jasper, sobrang laki ng kasalanan ko sa iyo, anak. Nagkulang ako bilang nanay mo at hindi ko naparamdam sa iyo yung pagmamahal na karapat-dapat mong matanggap mula sa isang ina. Anak, maraming salamat dahil sa kabila ng lahat hindi ka nagdalawang isip na tulungan ang kapatid mo. Sobrang nagpapasalamat ako at nilayo mo siya kaagad sa malaimpyernong lugar na yon. Bakit, Mami? Ano nangyari? Nahuli ko si Nathan na ng bababae. Tapos nung kinumpronta ko siya tungkol dito, nagwala siya at muntik na niya akong mapatay. Sinira at binasag niya rin lahat ng mga natitirang gamit sa kwarto ni Dylan. Hindi ko lubos maiisip na baka nasaktan niya ng husto yung kapatid mo kung hindi mo siya sinama pa uwi dito sa Pilipinas. Napakawalang hiya niya. Mami, please sabihin niyo sa akin na pinakulong mo na ang hayop na yon. Anak, hindi ko na kaya na makita pa ang pagmumukha niya. Sa mga panahong yon, na-realize ko kung gaano kabigat at katindi ang pagkukulang ko sa inyong dalawa. Wala na akong ibang inisip ng mga panahon na yon kung hindi ang makabawi sa inyong dalawa. Kaya ginamit ko yung natitirang pera ko para makauwi dito sa Pinas. Mami, kailangan nyo na siyang hiwalayan ng tuluyan. Ayoko na magkaroon pa kayo ng kahit na anong ugnayan sa kanya. I-delete nyo na yung phone number niya sa phone nyo. I-block nyo siya sa lahat ng social media. Baka masundan niya tayo dito tapos saktan na naman niya ako. Ayoko na ng ganun, Mami. Hindi ko na kaya. Dylan, makinig ka sa akin. Wala nang mananakit sa'yo dito. Ligtas ka na sa poder namin. Hindi na ako makakapayag na may manakit pa sa'yo. Anak, makinig ka sa kuya mo. Hindi ka namin pababayaan. Mamamatay muna ako bago ka pa niya masaktan uli. Naiintindihan mo ba yon? Kuya, Mami, mahal na mahal ko po kayo. Mahal ka rin namin, Dylan. Huwag ka mag-alala, anak. Magbabago na ang lahat simula sa araw na to. Hindi na tayo maghihiwalay. Papadudot muli ko na silaya ng mga bakas ng trauma sa mga mata ni Dylan ng araw na yon. Sobra ang aking pag-aalala para sa kanya. Ngunit sa tulong namin ni Mami ay unti-unti at tuluyan din niyang nalaman na hindi siya dapat matakot pa. Si Mami po ay nanirahan kasama namin ni Dylan sa kondo na inuupahan namin. Habang ako ay patuloy sa aking trabaho bilang isang software engineer, si Dylan ay nagsusumika pa rin sa kanyang pag-aaral. At si Mami naman ay nagsimula ng magtrabaho bilang hotel receptionist.
Nagtutulungan kami ngayon ni Mommy sa mga gastusin at bills at sobrang saya ko po na kahit na hindi na ako bata ay nakakapiling ko pa rin siya sa araw-araw. Naging maayos naman ang takbo ng buhay namin hanggang sa isang araw. Isang kaibigan ni Mommy mula sa France ang nagbalita na pumanaw na si Nathan dahil sa isang insidente sa bar. Tinulungan ko si Mommy na mag-hire ng French lawyer online upang mag-file ng divorce nang hindi na niya kailangan bumalik pa sa France. Sa kabila ng mahaba at magastos na proseso ay naayos din namin ito at sa wakas ay na-finalize ang divorce. Hindi ko po kayang ilarawan ang gaan ng aming nararamdaman nang matanggap namin ang balita na opisyal nang wala ng bisa ang kasal nila ni Nathan. Sa wakas ay makakapagsimula na kami ng bagong buhay. Sa ngayon ay nagsusumikap kami ni Mommy na mag-ipon upang makapagpatayo ng bahay na magiging saksi sa mas marami pang magagandang alaala na bubuuin namin bilang isang pamilya. Sa lahat ng mga naranasan ko ay natutunan ko na ang pagpapatawad ay isang paraan para bigyan ang sarili mo ng pagkakataong magpatuloy at maghilom. At syempre, maging maligaya. Lubos po ako nagpapasalamat sa Diyos dahil hindi niya ipinagkait sa akin ang pagkakataong muli kong makasama ang pamilya ko. At sa wakas ay masasabi ko na rin na ang mga sugat ng nakaraan ay tuluyan ng nagsara at naghilom. Kung sakali man po na matanggap ninyo ang aking liham ay nais ko po sanang magpasalamat sa inyong oras at atensyon sa aking kwento. From the bottom of my heart, gusto ko rin pong magpasalamat sa tuwa at inspirasyon na ibibigay mo sa programa mo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jasper. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Masarap maghanap buhay kung ang kinikita ay bunga ng pinagpaguran mo. Ngunit kung ang halagang hawak mo ay mula sa panloloko, asahan din ang karmang maaaring dumapo sa iyo. Ikaw kabarangay, ano sa tingin mo ang karma ng ganitong klase ng tao? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. Pati na rin po ang mga nakikinig ngayong araw. Magbabaka sakali po ako na mapili at mabasa ninyo ang sulat ko sa mismong araw ng undas. Laking pasasalamat ko po kapag nagkataon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Junie, 29 anyos. Taga-Aklan na po ako ngayon pero nangyari po ang kwento ko noong nakatira ako sa Antique. Lumaki po ako na walang ama. Ang tumayong tatay ko po noon ay yung stepfather ko na si Tito Domeng. Kaya nang mamatay ang nanay ko ay siya na lamang ang naiwan sa akin. Hindi niya ako pinabayaan kahit na hindi naman niya ako kadugo. Aaminin ko po agad sa inyo na matatakotin po akong tao. Madali akong magulat at nagbubutil-butil po talaga ang pawis ko kapag nakakaramdam ako ng takot. Mula pagkabata po kasi ay nakakakita ako ng mga ligaw na kaluluwa. Malakas din ang pakiramdam ko tuwing may kakaibang elemento sa paligid ko. Laki ako sa probinsya at marami ng kababalaghan ang naranasan ko na hindi ko pa nakikwento sa iba. Wala rin akong pinagsabihan noon na nakakakita ako ng mga ligaw na kaluluwa. Pero isa lang ang nasiguro ko noon. Bukas ang third eye ko kaya nakikita ko sila.
Hindi yun naging madali sa akin dahil madalas akong nasasabihan na maluwag ang tornilyo. Masakit po para sa aking masabihan ng ganon dahil hindi ko naman ginustong magkaroon ng ganitong kakayahan. Kaya naman tuwing natatakot ako ay tinutumbasan ko na lamang yon ng dasan. Hindi naman ako araw-araw nakakaranas ng kababalaghan pero tuwing nakakakita ako ng isang ligaw na kaluluwa ay binabangungot po ako, Papa Dudut. At noong malaman ni Tito Domeng ang tungkol sa kakayahan ko ay ginamit niya ako sa panggagamot niya. Marami pa rin po kasi noon sa probinsya yung mga naniniwala sa tradisyonal na manggagamot. Sa mga ganong manggagamot lumalapit ang mga tao kapag walang sapat na perang pampaospital. At yun nga po ang naging trabaho ng stepfather ko, Papa Dudut. Noong bata pa ako'y bilib na bilib ako sa kanya sa paniniwalang nakapanggagamot nga talaga siya. Pero nang lumaki na't nakapag-isip ng mabuti ay saka ko lang napagtanto na malaking kalokohan lang pala ang lahat, Papa Dudut. Ba't di pa tayo maandar? Titingnan ko muna yung gulong, Tito. Flat yata. Ha? Ngayon pa talaga? Pudpud na kasi yung gulong itong tricycle eh. Sa susunod na linggo ko pa sana balak palitan. Kaso inabutan na ngayon. Paano ngayon yan? Papalitan ko na lang sandali. May dala ka bang ekstrang gulong? May naikarga naman ako sa likod, Tito. Mabuti naman. Bilisan mo na lang. Mag-aalas 11 na ng gabi. Teka, bababa muna ako nang mapalitan mo yung gulong ng maigi. Yung mga gamit mo pang ayos, nadala mo rin ba? Lagi lang naman nandito sa likod yon. Buti na lang talaga naisipan kong ikarga tong gulong kanina. Kung hindi, baka dito na tayo magpapalipas ng gabi. Hindi tayo pwedeng magpalipas ng gabi rito, Juni. Bakit naman, Tito? Basta. Nga pala, Tito. Ano ba talagang sakit nung matandang ginamot nyo kanina? Nung matandang babae? Siyempre, nag-imbento lang ako ng sakit. Pero mukhang maayos naman yung kalagayan ng matanda. Dala na lang siguro ng edad kaya nanghihina. Hindi na nga makatayo eh. Ikaw ba naman abuti ng mahigit 80 anyos? Hindi mo ba nakita kanina kung gaano katanda yung ale? Hindi naman ako pumasok sa bahay nila, kaya hindi ko na nakita yung matanda. Kayo lang naman kailangan dun. Umamin ka nga. Napipilitan ka lang bang sumama sa akin? Paano tayo paniniwalaan ng mga ginagamot ko kung hindi mo ipinapakitang suportado mo ko sa ginagawa ko? Mali naman kasi naman loko tayo ng ibang tao, Tito. Totoong herbal naman yung pinababayaran ko sa kanila. Hindi ko nga lang alam kung magagamot nun yung sakit na meron sila. Pero hindi ko nakasalanan yun. Sila tong may kailangan sa akin. Yun na nga, Tito eh. Kailangan nila kayo kasi wala silang pampaospital. Nagtiwala sila sa inyo. Pero naging katiwa-tiwala ba kayo? Hindi na mahalaga kung nagtiwala sila sa akin o hindi. Hindi ko naman sila gagamutin sa ikalawang pagkakataon. Kung wala akong nagawa para sa kanila sa unang beses na lumapit sila, malamang kukuha na ng panibagong manggagamot yung mga yon. Kaya bakit pa ako mag-aalala? Paano nga kung wala silang makuha? Sa tingin nyo ba, may maitutulong pa yung herbal na ginawa nyo? Nung tinikman ko nga yung laman ng binibenta nyo, oregano lang yung nalasahan ko. Bakit mo kasi tinikman? Sira ulo ka pala eh. Ay, bilisan mo na lang dyan ang makauwi na. Juni, kaninong aso yung nasa may likuran mo? Malay ko po, di naman tayo taga rito. Tsaka, anong aso sinasabi nyo? Wala naman ako nakikita. Tumingin ka sa likuran mo. Anak ng, kanina pa ba yan dyan? Bugawin mo. Baka mamaya, hindi lang basta aso yan. Nasa liblib na lugar pa naman tayo. Wala tayong maiingan ng tulong dito. Shoo! Alis! Umalis ka rito! Hoy! Ano ka ba? Hindi naman umaalis eh. Batuhin mo na. Tito, alam niyo namang may ginagawa pa ako rito eh. Kung kayo na lang kaya bumato. Naduduwag ka lang yata eh. Ay, pambihira naman oh. Bibilisan ko na lang dito para makaalis na tayo. Ano, Juni? Wala na bang ibibilis yan?
Tapos na ako, Tito. Pwede na kayong sumakay. Oh, ayos lang ba kayo? Paano ako magiging maayos kung may umaalulong na aso malapit sa atin? Aso lang naman yan, Tito. Tara na, uwi na tayo. Inilabutan ako ron ah. Bakit, Tito? May nakita ba kayo kanina? Wala. Pero nakakatakot kapag sa harapan mo mismo umalulong yung aso. Hindi naman sa inyo nakaharap yung aso kanina habang umaalulong. Kahit na, hindi pa rin maganda yun. Lalo na't hindi naman natin alam kung saan nanggaling yung asong yun. Sandali, alam mo ba kung anong ibig kong sabihin? May naaamoy silang masamang espiritu. Hindi lang yun. May mamamatay rin. Papadudot kahit nakaramdam ako ng takot ng mga sandaling yon, ay nagpanggap na lamang ako kay Tito na hindi apektado sa mga nangyari. Ang totoo po kasi ay may nakita akong binata, siguro ay mga 18 o 19 years old siya, kung saan mismo nakaharap yung asong kalye. Kahit na hindi ko titigan ay alam kong isa na naman yung ligaw na kaluluwa. Dahil sa aming dalawa ni Tito ay ako lamang ang nakakakita ng mga ganon. May pamahiin kaming pinapaniwalaan tuwing may umaalulong na aso. Meron daw itong nakikitang masamang espiritu o di kaya'y may mamamatay. At sa pagkakataong yon ay kami lang naman ni Tito ang magkasama, kaya gano'n na lamang ang kabang naramdaman ko. Dahil sa nangyari ay hindi na naman ako nakatulog ng maayos sa pag-uwi namin. Pasado 12:00 na noon nang lumabas ako ng bahay para manigarilyo. Nakapatay na lahat ng ilaw sa bahay at hindi na ako nag-abala pang buksan dahil wala naman sana akong balak magtagal sa labas. Pero habang nakaupo ako roon at humihit-hit ng sigarilyo ay bigla na lang may humawak sa magkabilang balikat ko. Paglingon ko, wala namang tao. Nang ibalik ko noon ang tingin sa harapan ko ay ramdam na ramdam ko na nagkakabutil-butil na ang pawis ko sa noo nang makita ang isang batang lalaki na nanlalalim ang mga mata at maputla ang mga labi niya. Nang kumurap ako ay bigla na lamang itong nawala, papadudot. Parang antok na antok ka. Hindi ka ba nakatulog ng maayos kagabi? Naalimpungatan kasi ako kagabi. Ang ingay ng mga aso ng kapitbahay. Tahol ng tahol. Hindi naman siguro tayo sinundan ng asong nakita natin kagabi, no? Si Tito talaga. Di makamove on dun sa aso. Huwag nyo na kasing isipin yun. Hindi naman tayo sinundan ng aso. Kung sumunod yun at humabol sa atin, dun kayo matakot. Baka aswang na yun. Oh, bakit tawang-tawa ka dyan? Parang di ka duwag ah. Saka alam mo namang mapamahiin akong tao. At ikaw, alam kong naniniwala ka rin sa multo. Kaya huwag ka nang magtapang-tapangan dyan. Mag-almusal na lang tayo, Tito. Tapos na ako, kanina pa. Kumain ka na dyan. Naglaga ako ng kamote at itlog para sa almusal. Ayusin mo yung sarili mo. Hindi pwedeng paantok-antok ka sa pupuntahan natin mamaya. Tito, baka naman pwedeng mamasada na lang muna ako. Kayo na lang pumunta ron sa gagamutin nyo. Hindi naman ako kailangan dun eh. Kayang-kaya nyo na yun. Ano? Seryoso ka ba? Hindi pwede. Walang maghahatid sa akin papunta ron. Kung gusto nyo, ihahatid ko na lang kayo. Pero hindi na ako sasama sa inyo sa panggagamot. Bakit? Ayaw mo na ba akong tulungan? Hindi naman sa ganon, Tito. Hindi na kasi kaya na konsensya ko yung ginagawa nyo. Hindi naman talaga kayo nakakapanggamot eh. Yang bibig mo. Baka may makarinig sa'yo. Pwede namang manghilot na lang kayo. Bakit kailangan nyo pang magpanggap bilang manggagamot? Kasi doon ako madaling magkakapera. Maraming taga rito sa atin na naniniwala pa rin sa mga katulad ko. Naghahanap buhay sila, Tito. Bawat halagang binabayad nila sa inyo, pinaghihirapan nila yon. Kaya lumaban naman sana kayo ng patas. Anong lumaban ng patas pinagsasasabi mo dyan? Hindi ba ako lumalaban ng patas? Kung nagtatrabaho sila,
Nagtatrabaho rin ako. Pinaghihirapan ko rin yung ibinabayad nila sa akin. Alam mo, kaya di ka umaasenso kasi masyado kang madrama sa buhay. Ano sa tingin mo? Pang-drama sa radyo buhay mo? Umayos ka nga. Hindi mo na problema kung paano nila kinita yung pera nila. Ang mahalaga, binabayaran ka. Ganun lang yun. Kung hindi mo titibayin yung sikmura mo, magugutom ka talaga. Maraming paraan para kumita nang hindi ka nanloloko ng mga tao, Tito. Ginusto niya lang talaga yung ganyang gawain kaya nakasanayan niyo na. Tigilan mo na nga yan. Huwag mo na akong pangaralan. Mag-asikaso ka na. Sasama ka sa akin mamaya. Sabi ko ho, ihahatid ko na lang kayo mamaya. Susunduin ko na lang kayo kapag pauwi na. Tawagan niyo na lang ako. Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Kailangan nga kita ron. O sige, sasama ako. Pero magkalinawan po sana tayo. Yun na yung huling beses na sasama ako sa inyo. Kasi sa susunod na pilitin nyo pa akong sumama, mapipilitan na akong sabihin sa mga ginagamot nyo na peke kayong manggagamot. Kung marunong kang tumanaw ng utang na loob, hindi mo gagawin yan sa akin. Pwede naman akong tumanaw ng utang na loob sa ibang paraan. Pero hindi sa gusto nyo, Tito. Kapakanan nyo lang din naman ang iniisip ko eh. Paano kung malaman ng mga nagpapagamot sa inyo na hindi naman talaga nakakatulong yung ginagawa nyo? Paano kung karmahin kayo sa panloloko nyo sa kanila? At yung pinakamalalang pwedeng mangyari, paano kung may mamatay ng dahil sa inyo? At bakit naman may mamamatay ng dahil sa akin? Maiintindihan nyo rin yung sinasabi ko pagdating ng araw, Tito. Pero sana, hindi na tayo umabot sa puntong yon. Papadudot ilang beses ko nang sinubukan na patigilin na si Tito sa ginagawa niya. Tuwing may inilalapit sa kanya na may lagnat o pananakit ng katawan, ang matik na sinasabi niya ay napaglaruan daw ng elemento. Minsan naman ay sinasabi niyang may nagbabantay na kaluluwa at doon niya ginagamit ang kakayahan ko. Sinasabi niya na may nakikita akong kaluluwang gumagambala sa kanila kahit na ang totoo ay wala naman talaga. Dahil kung meron man ay hindi na kakailanganin pang magsinungaling ni Tito. Tuwing sinasabi ko sa kanya na ayoko nang sumama sa panggagamot niya ay ginagamit niya ang utang na loob ko sa kanya para hindi ako makawala. Batid ko na may sarili naman akong pag-iisip at kaya ko nang magdesisyon para sa sarili ko, Papadudot. Pero hindi ko naman siya magawang iwanan dahil wala na siyang pamilya o malapit na kamag-anak doon sa lugar namin. Hanggang isang araw ay hindi ko akalain na aabot na rin si Tito sa puntong pati mga taong malapit sa amin ay biniktima na rin niya para sa pera. Nagkasakit noon, Papadudot, ang nanay ng kaibigan ko. Naging magkaklase kami ni Chito noong high school at magkapitbahay lang din kami. Dahil ilang araw nang masama ang lagay ng nanay niya, ay nagpasya na siyang lumapit kay Tito Domeng sa pag-aakalang may maitutulong ito sa kanila para gumaling. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, hindi ako kasama ni Tito noong ginagamot niya ang nanay ni Chito. Kahit anong kasing pilit niya ay namasada na lamang ako. Pero bago niya puntahan ang nanay ng kaibigan ko ay sinabihan ko na si Chito na sa ospital na lamang dalhin ang kanyang ina para makasigurado. Pero dahil walang sapat na pera ay nagbaka sakali siya sa kakayahan ni Tito Domeng. Hindi ako mapakali noong araw na yon dahil bukod sa kaibigan ko si Chito ay alam ko namang hirap din sila sa pera. Nang makauwi ako noon ay nalaman ko na nagbayad pala ito ng 500 piso kay Tito Domeng. Tinanong ko siya kung ano ang ginawa niya sa nanay ni Chito at ang sinabi niya lang daw ay may nagambalang elemento ang nanay ng kaibigan ko. Nagbigay lang siya ng pangontra at herbal na hindi naman talaga makakatulong sa kalagayan nito noon. Umasa ang kaibigan ko na magiging mabuti na ang kalagayan ng nanay niya at hindi na kakailanganin pang dalhin sa ospital. Pero ilang araw lang ang lumipas ay pumanaw ito. Huli na nang malaman ni Chito ang sakit na ikinamatay ng nanay niya at hindi ito naagapan. Sinisi niya si Tito Domeng sa panloloko nito sa kanila kaya ang nangyari ay sinugod kami sa bahay, Papadudot.
salamat. Nakauwi rin. Nasaan yung tatay-tatayan mo, manloloko? Sabihin mo gusto ko siyang makausap. Ha? Teka, bakit? Huwag ka na magmaang-maangan. Sigurado ako na alam mo yung kalokohan na ginagawa ng tatay-tatayan mo. Hindi sa totoong manggagamot, di ba? Peke siya. Pati kami niloko niya. Teka lang tol, huminahon ka muna. Pag-usapan natin to ng maayos. Pag-usapan ng maayos? Namatay yung nanay ko. Nagawan ko pa sana ng paraan na mailigtas siya kung hindi lang sana kami niloko ni Mang Domeng. Tol, sinabihan naman kita, di ba? Sinabi ko na sa'yo na sa doktor mo na lang dalhin nanay mo. Ano gusto mong palabasin? Nakasalanan ko kaya namatay nanay ko? Ako ba yung nanloko dito? Palabasin mo na si Mang Domeng. Siya gusto ko makausap, hindi ikaw. Kauuwi ko lang. Hindi ko alam kung nandyan na siya sa loob. Ano nangyayari dito? Buti naman nagpakita ka. Napakasinungaling mong matanda ka. Sabi mo gagaling ang nanay ko. Tingnan mo kung nasa siya ngayon. Nasa morgue. Teka sandali, bakit naman ako yung sinisisi mo? Ginawa ko lang naman kung anong makakaya ko. Pero hindi ko hawak kung anong magiging kapalaran ng nanay mo, iho. Kung di nyo sana sinabi na gagaling na si nanay, nakagawa pa sana kami ng paraan. Sana sinabi nyo na lang yung totoong kalagayan niya. Hindi yung pinaikot nyo pa kami. Iho, hindi ako doktor na nakakagamit ng mga aparato para matukoy yung sakit ng nanay mo. Nakakapanggamot lang ako base sa kakayahan ko. Kaya hindi mo ako dapat sisihin sa nangyari sa kanya. Masama na yung lagay niya bago mo pa siya inilapit sa akin. Kung talagang malala na yung sakit niya, kahit ilang orasyon pat pangontra ibigay ko sa kanya, wala na ring silbi yun. Kasi wala kayong silbi! Peki kayong manggagamot! Nanluloko lang kayo ng mga tao para magkapera! Iyo, ikinalulungkot ko yung nangyari sa nanay mo. Pero sana, wag mo namang isisi sa akin yung pagkamatay niya. Mananagot ka sa nangyari kay nanay! Tol! Huwag mo na subukan ipagtanggol to matanda! Wala akong kasalanan sa pagkamatay ng nanay mo, Chito. Tanggapin mo na lang na hanggang doon na lang yung buhay niya. Tsaka sa tingin mo, kung nadala mo siya sa ospital nung araw na pinagamot mo siya sa akin, makakaligtas pa siya? Kakailanganin mo muna ng malaking halaga bago siya asikasuhin sa ospital. Nagkamalas-malas lang kasi sa akin pa napatapat. Ako patuloy yung nasisi. Napakawalang puso nyo talaga! Hanggang ngayon ayaw nyo pa rin aminin na nagkamali kayo? Umuwi ka na't asikasuhin mo na lang yung burol ng nanay mo. Huwag kang mag-alala. Magbibigay naman ako ng abuloy. Tito naman, tumigil na kayo. Hindi ko kailangan ng abuloy mula sa inyo! Itabi nyo na lang yon! Kasi baka isang araw, isa naman sa inyo ang mangailangan ng abuloy! Abat, pinagbabantaan mo ba kami? Hindi ko na kailangan gawin yon! Karma na bahala sa inyo! Huwag kayong mag-alala! Magbibigay ako ng pang-abuloy kung sakali! Aalis na ako! Pero tandaan nyo yung mga sinabi ko! Hindi ko gusto tabas ng dila ng kaibigan mong yun, Johnny. Masyadong mayabang. Kung pagbantaan ako, ganun-ganun na lang. Hindi nyo na sana pinatulan. Natural lang na mataas pa yung emosyon ng tao. Isa pa, hindi man kayo yung direktang may kasalanan sa pagkamatay ng nanay niya, may kasalanan pa rin kayo kasi niloko nyo sila. Ay, ganun ba talaga kahirap humingi ng tawad para sa inyo? Imbis na sa sitwasyong to, kayo yung magpakumbaba, lalo nyo pang pinalala. Papadudot gustuhin ko mang makipaglamay kina Chito ay hindi ko nagawa yon. Sa takot na magkagulo lamang kapag nakita niya ko roon. Inirespeto ko na lamang ang gusto ng kaibigan ko at para makatulong kahit papaano ay palihim akong nagpaabot ng kaunting abuloy para sa yumao niyang ina. Nakisuyo lamang ako noon sa pinsan niya, ang kaso ay nalaman pa rin niya na sa akin galing ang pera kaya ipinabalik niya, Papadudot. Dahil nasa tapat lamang ng bahay namin ang pinaglalamayan, ay hindi ko mapigilang kilabutan tuwing napapatingin ako sa kabaong ng nanay ni Chito. Minsan kasi ay namamalik mata ko. Yung mukha kasi ng nanay niya na nakalagay sa tarpaulin ay parang buhay na nakatitig sa akin. Kung ano-ano ang kababalaghan ng naranasan ko, lalo na noong unang gabi pa lamang ng lamay. Maghahating gabi na kasi noon nang tumayo sa gitna ng kalsada yung aso ng kapitbahay namin at saka sunod-sunod itong umalulong habang nakaharap sa bahay namin.
Ayaw ko na sanang mag-isip ng kung ano-ano, Papa Dudut, pero parang may nais itong ipahiwatig sa amin ni Tito Domeng. Sa ikalawang gabi ng lamay ay hindi na ako nakatiis. Sinubukan ko nang kausapin si Chito para personal na humingi ng tawad sa kanya at magpaabot na rin ng pakikiramay. Tol, pasensya ka na. Dumiretso na ako rito sa bakuran nyo. Di ba sabi ko sa'yo ayoko makita pagmumukha mo dito? Ano yan? Naguhugas kamay ka ngayon? Tol, hindi. Gusto ko lang talaga makiramay. May pinagsamahan naman tayo eh. Kung ano man yung nagawa ni Tito, hindi naman ako kasama ron. Pinigilan ko rin naman siya eh. Ikaw rin, pinigilan kita. Ano ngayon gusto mong gawin ko? Pasalamatan ka? Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang makiramay, yun lang. Ay, ano pang magagawa ko nandito ka na. Baka gusto mo magkape. May mainit na tubig pa ron sa kusina. Hindi na. Di na ako magkakape. Gusto ko lang talagang sabihin na pasensya ka na talaga. Hanap ka na lang na mauupuan mo. Konti pa lang naman yung tao dito sa lamay. Sige, pero baka kailangan mo rin ng tulong. Kahit tagabigay lang ng kape o biskwit, pwede ako. Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako mag-uuwi. Huwag na. Huwag ka na mag-abala. Kaya ko na to. O sige, ikaw bahala. Magkalinawan lang tayo Hindi porkit hinahayaan kita rito, pwede na rin pumunta rito yung tatay-tatayan mo. Magkakagulo talaga kami pag nakita ko siya rito. Mukhang hindi naman talaga siya pupunta kung sakali. Tol, pwede ko bang silipin si tita? Pwede naman. Sige, sumilip ka. Grabe, nakakagulat talaga itong nangyari kay tita. Ang lakas-lakas pa niya nung nakaraan. Binibiro pa nga niya ako tuwing nakikita niya akong dumaraan eh. Hindi kasi nagsasabi si nanay na may nararamdaman na pala siya. Sana may nagawa man lang ako para sa kanya. Ayaw lang siguro ni tita na maging pabigat sa'yo, kaya hindi niya sinabi. Ano nga palang sakit niya? Pancreatic cancer. Nakita ko yung itinago ni nanay na papel sa mga gamit niya. Nagpa-check up na pala siya noon pero hindi niya sinasabi sa akin. Pero di ba inaaya mo siyang magpa-check up nitong mga nakaraang buwan nung sinabi mo na may napapansin ka sa kanya? Inaaya ko siya pero ayaw niya sumama. Hindi niya raw gusto yung amoy ng ospital eh. Ang sabi niya pag nasa loob siya ng ospital para siyang unti-unting pinapatay. Ay, kaya naman pala niya nasabi yun kasi nanggaling na siya ron. Naalala ko yung araw na yun. Maghapon siyang nawala. Tapos ang sabi niya lang, naghahanap siya ng pwedeng pasukan bilang kasambahay. Talagang ayaw niya na nag-aalala ka. Kaya kahit nahihirapan na hindi pa rin nagsasabi. Tama ka. Ayaw niyang mamroblema pa ako sa gastusin. Hindi ko rin kasi alam kung saan ko kukunin yung pera kung sakali. Pero sakit-sakit sa parte ko. Nawala man lang akong nagawa para dugtungan yung buhay ng nanay ko. Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko rin kung bakit namatay si nanay. Huwag mo nang sisihin yung sarili mo. Wala na tayong magagawa. Wala na siya eh. Ipagdasal na lang natin yung kaluluwa ni… Tol, bakit? Ang nanay mo, nandito siya. Ano? Seryoso ka? Sinabi ko naman sa'yo noon na nakakakita talaga ako ng mga ligaw na kaluluwa, di ba? Huwag ka mag-alala. Hindi kita niloloko. Pero bakit nakikita mo siya rito? Kaya mo ba siyang kausapin? Nakikita ko lang siya. Pero wala akong kakayahan na kausapin siya. Sa tingin mo, galit ba sa akin nanay ko? Hindi ko masasabi. Ha? Namatay yung kandila. Siya ba may gawa nun? Teka, kumalma ka nga. Maraming nakikipaglamay ngayon. Baka matakot mo sila. Paano ako kakalma kung alam ko nandito yung kaluluwa ng nanay ko? Tapos namatay pa yung kandila. Anong ibig sabihin nun? Ipinaparamdam lang niya na nandito siya. Wala naman siyang intensyon na takutin tayo. Nandito pa rin ba siya? Oo. Nasa tabi mo. Tol naman! Huwag mo naman akong takutin ng ganyan. Totoo yung sinasabi ko. Pero hindi mo naman kailangan matakot.
Si nanay talaga oh. Mahal na mahal ko naman siya pero wag naman sana siya magparamdam ng ganito. Baka pag nagkataon, dalawa na kaming paglamayan dito. Papadudot, nagtaka po ako noon dahil noong yung kaluluwa ng nanay ni Chito ang nakita ko ay hindi ako nito dinalaw sa panaginip ko. Sa katunayan, iyon pa lamang ang unang pagkakataon na nakatulog ako ng maayos matapos makakita ng kaluluwa ng yumao. Tungkol naman kay Tito Doming, kahit nalaman niya na wala na ang nanay ni Chito ay hindi man lang siya humingi ng tawad at hindi pa rin siya tumigil sa panggagamot niya. May iba na namang gumaling sa tulong niya pero yon ay dahil simpleng lagnat lamang talaga ang sakit nila at wala ng sintomas ng iba pang mga sakit. Pero bukod sa nanay ni Chito ay may nabanggit sa akin si Tito na may isa sa mga ginamot niya ang tuluyan ng namaalam. Ang malala doon, hindi pa rin siya nakonsensya sa ginawa niya. Papadudod, hindi ko alam kung bakit napakabigat ng pakiramdam ko nang umuwi sa bahay ni Tito matapos niyang ibalita na namatay yung matanda habang dinadasalan niya. At kaya ginabi siya ng uwi ay dahil may dinaanan pa siyang lamay ng gabing yon. Pagkagaling sa lamay ay diretsyo na agad siya pauwi sa bahay at hindi na naisipang pang magpagpag, dala ng kalasingan. Pero ang hindi ko alam, bukod sa pagsuway niya sa pamahiin tuwing may lamay, may isa pa pala siyang ginawang kalokohan na hindi ko akalain na magagawa niya ng mga panahong yon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, ng minsang umuwi si Tito ay nagtaka ko kung bakit may mga dala siyang pagkain. Noong tinanong ko siya kung saan galing yon, ang sabi niya lang ay bigay lang daw yon ng mga ginamot niya. Binigay lamang bilang pasasalamat. Pero syempre hindi ko siya nagawang paniwalaan dahil malakas talaga ang pakiramdam ko noon na may ginawa na naman siyang kalokohan. Ilang araw lang mula nang mapansin ko yung mga dalang pagkain ni Tito Doming ay nalaman ko na nagsusugal na rin pala siya sa mga pinupuntahan niyang lamay, kung saan saan na siya nakakarating noon dahil sa kaadikan niya sa pagsusugal. Hindi lang yon ang ginawa niya. Inamin niya rin sa akin na noong natalo na siya sa sugal ay natukso siyang kumuha ng pera sa mga abuloy doon mismo sa tabi ng kabaong noong pinaglalamayan. Naggalit ako sa kanya. Sa halip kasi na magtinu siya dahil sa nangyari sa nanay ni Chito ay lumala pa siya at umabot pa nga sa puntong ultimo patay, ay nagiging biktima na rin niya. Pero ang mas inaalala ko po noon ay yung nalabag ni Tito ang pamahiin sa patay. Bukod sa hindi siya nagpapagpag, nag-uwi rin siya ng mga pagkain galing sa lamay, pati na rin yung perang kinuha niya mula sa abuloy. Tagal naman ni Tito Doming. Ano bang nangyayari dun sa tatay-tatayan mo? Parang madalas ginagabi ng uwi ah. Hindi pa nagpapasundo sa'yo. Ewan ko ba ron? Hindi na nga ata ng gagamot kasi nakahanap na ng bagong libangan. Bakit? Ano na naman naisip niyang gawin? Ayun, naadik na sa pagsusugal sa lamay. Pati abuloy dun sa patay, pinapakialaman niya raw pag natatalo siya. Nakakahiya tuloy dun sa pamilya ng pinaglalamayan. Di ko rin maintindihan niya si Mang Doming. Ayos naman siya nun eh. Akala ko nga totoong nakakapanggamot siya kasi di ba nung sumasakit yung tiyan ko, siya lang ang nakapagpawala nun. Dahil siguro yun sa herbal na pinainom sa'yo. Teka, matagal mo na bang alam yung modus niya? Hindi, kailan ko lang din nalaman na peke pala siya. Paano mo nalaman? Ay, ayoko na pag-usapan. Ako kasing nahihiya para kay Tito. Sige na, sabihin mo na. Wala na rin namang mawawala. Nalaman ko yun nung ako naman yung nagkasakit. Ayaw niya akong gamutin.
Namimilipit na ako noon sa sakit ng tiyan. Kasi alam niyang hindi ka niya magagamot. Kaya pala nagpa-hospital ka na lang nun. Tapos ayun, appendicitis na pala. Kung hindi na agapan, baka nauna pa akong pinaglamayan kesa sa nanay mo. Ay, nga pala tol. May sasabihin talaga ako sa'yo kaya pumunta ako rito sa inyo. Ano yun? Mukhang seryoso yan ah. Kagabi kasi, nakita ko si nanay sa panaginip ko. Malungkot siya tapos umiiyak. Nung nagising ako, nakita ko siya sa kwarto ko. Ha? Paano nangyari yun? Hindi ko rin alam Basta nakita ko si nanay. Sigurado akong siya yun. Kung ganon, nakakakita ka na nga. Tol, hindi naman ako bulag. Sira, nakakakita ng mga kaluluwa yung ibig kong sabihin. Alam ko naman, binibiro lang kita. Masyado ka kasing seryoso Pero seryoso nga, pareho na tayo? Hindi ko pa sigurado yan. Si nanay pa lang naman yung nakita ko. Ay, baka naman guni-guni mo lang yun kasi mismo na yung nanay mo. Tol, sigurado ako sa nakita ko. Akala ko nga nananaginip pa rin ako nun Pero kahit nakailang kurot na ako sa sarili ko, totoo pala talaga. Ibig sabihin bukas na rin yung third eye mo. Ay, good luck sa'yo. Bakit? Yun kasi yung dahilan kaya madalas akong binabangungot. Buti na lang laging nagigising si Tito Domeng pag naririnig niyang sumisigaw ako. Pero minsan kusa naman ako nagigising. Kaya iniisip ko na lang na baka hindi ko pa talaga oras. Masamang damo ka kasi, kaya hindi ka pa natutuluyan. Bakit ikaw? Anong klaseng damo ka ba? Tito, akala ko mamaya pa kayo. Kaya ba nagpatuloy ka ng busita rito? Tito, hindi naman pumunta rito si Chito para makipag-away sa inyo. May pinag-uusapan lang kami. Wala akong pakialam sa pinag-usapan yung dalawa. Hoy Chito, umuwi ka na ron sa inyo. Tito, wag naman kayong ganyan Tol, kay Chito. ayos lang. Alis na ako. Sige tol, pasensya na. Ayos lang. Itong tatay-tatayan mo yung mukhang hindi maayos. Baka nilaan mo na ng konsensya niya. Tanggap niya na Dr. Kwak-Kwak siya. Bastos ka! Umalis ka na rito! Pag di ako nakapagpigil, baka bambuhin ko yung mukha mo! Pasalamat kayo, Mang Domeng. Dahil kaibigan ko tong anak-anakan nyo. Kasi kung hindi, sisiguraduhin ko na kayo naman yung paglalamayan dito sa bahay nyo. Papadudot, mabuti na lamang at hindi nagkasakitan ng mga oras na yon sina Chito at Tito Domeng. Hanggang sa pagkakataong kasing yon ay hindi pa rin sila nagkakaayos. Sa pag-uwing yon ni Tito Domeng ay napansin ko kaagad ang butil-butil na pawis niya mula sa kanyang noo. Pati na rin sa ibang parte ng kanyang katawan. Parang pagod na pagod siya. Nang tanungin ko siya ay sinabi niyang masama raw ang pakiramdam niya. Hanggang sa nauwi na nga sa trangkaso ang sama ng pakiramdam ni Tito. Binantayan ko siyang magdamag, pinainom ko siya ng gamot at pinunasan ang katawan niya para bumaba ang lagnat niya. Pero walang nagbago sa nararamdaman niya, Papadudot. Kahit alalang-alala na ako noon sa kalagayan niya, ay pilit pa rin niyang sinasabi na ayos lamang siya at mawawala rin yon. Pero makalipas ang isang linggo, hindi pa rin bumababa ang lagnat ni Tito Domeng. Ang pinagtataka ko lamang noon ay tinubuan na rin siya ng malalaking butlig sa katawan. Nagtutubig po yun at kapag pumutok na ay nagiging sugat naman. Batid kong nahihirapan na noon si Tito kaya sinabi ko na sa kanyang dadalhin ko na siya sa ospital. Pero hindi po siya pumayag. Ang katwiran niya ay wala rin naman kaming pampaospital at ayaw niya ring may iba pang makaalam tungkol sa kalagayan niya. Pinagbigyan ko naman siya pero habang tumatagal ay napapansin ko rin ang paglaki ng kanyang tiyan. Hindi ko po noon maintindihan kung ano ang nangyayari kay Tito kaya humingi ako ng tulong sa ibang mga kakilala namin. Pero noong dadalhin na namin siya sa ospital ay saka naman siya binawian ng buhay. At sa unang gabi ng lamay niya ay may nangyari na kababalaghan.
Salamat. Grabe. Wala pang isang buwang nalilibing si nanay tapos ngayon, si Mang Doming naman yung pinaglalamayan. Ay, pasensya ka na nga pala sa mga nasabi ko noon sa kanya. Nadala lang ako ng galit. Hindi mo kailangan humingi ng pasensya. Naiintindihan ko naman yung nangyari. Salamat, Tol. Pero sa tingin mo, ano kayang kinamatay ni Mang Doming? Hindi ko rin alam. Hindi rin kasi matukoy kung ano yung sakit niya. Hindi kaya nabarang si Mang Doming? Kasi kung kulam lang, posibleng magamot pa siya eh. Kasi mula nung naglabasan yung mga sugat niya sa katawan, ilang araw lang ang itinagal niya. Yung barang kasi, Tol, intensyon talaga na patayin yung taong dinapuan ng sumpa. Pero sino namang gagawa nun kay Tito Doming? Malay mo, may iba pa siyang nakaalitan. Basta ako, hindi ko magagawang magpakulam o magpabarang ng tao. Kahit na malaki pa yung kasalanan sa akin. Ngayong napag-usapan na natin yung barang, suspecha ko baka isa sa mga pinagnakawan niya ng abuloy yung nagalit sa kanya. Hindi malabong mangyari yun. Pero mahirap din mambintang. Mahirap patunayan kung sino yung nagpabarang kay Mang Doming eh. Lalo na kung hindi naman natin kilala kung sino yung mga galit sa kanya. Kahit naman loko-loko si Tito Doming, nakakaawa pa rin siya. Tsaka siya na lang yung meron ako. Ngayong wala na siya, mag-isa na lang talaga ako sa buhay. Ako rin naman eh. Si nanay na lang yung meron ako tapos nawala pa. Wala man lang sa mga kamag-anak ni Tito Doming yung dumating para makiramay. Sinubukan ko naman silang kontakin. Pero mga wala raw pamasahe. Uy, ayos ka lang? Bigla ka na lang natahimik dyan. Huwag mo sabihing may nakikita ka na naman. Tol, tingnan mo yung bangkay ni Mang Doming. Bakit? Anong meron? Tingnan mo yung bandang leeg niya. Parang may gumagalaw eh. Ano namang gagalaw dyan? Ikaw talaga, mananakot ka pa. Seryoso ko, tingnan mo, ayun oh. Parang may uod. Ha? Oo nga. Pero paano magkakauod yung bangkay ni Tito? Unang gabi pa lang naman ang lamay niya. Mukhang binarang nga si Mang Doming, Tol. Ganyan daw kasi yung nangyayari kapag namatay sa barang ang isang tao eh. Hindi pa rin nawawala yung sumpa kahit patay na siya. Uy! Bakit natapon yung mga abuloy? Nasagi mo ba yung garapon? Hindi. Ang layo ng kamay ko. Pasuyo naman, Tol. Ikaw na mamulot ng mga barya. Sisindihan ko lang tong kandila. Namatay na naman eh. Ay, sige. Ako na pupulot sa mga barya. Hoy, ano ba yan? Huwag ka humarang. Nakita mo na ngang may pinupulot dito eh. Tsaka ka patatayo sa harap ng kabaong. Uy, Manong. Pwede po bang umatras muna kay sandali? Pupulutin ko lang itong mga barya oh. Uy, sinong kausap mo dyan? Yung Manong na nakatayo dito sa... Ha? Mang Doming! Tol! Nandito siya! Tol! Ano? Nakikita mo rin ba siya? Oo, nakikita ko rin siya. Pero huwag ka na magpahalata. Tayo lang yung nakakakita sa kanya. Baka matakot yung mga tao dito sa burol kapag nalaman nilang nakikita natin yung kaluluwa ng pinaglalamayan. Pero... Sige na nga. Grabe naman oh. Bakit nagpapakita sa akin si Mang Doming? Hindi naman ako yung nagpabarang sa kanya. Nakita ko rin naman yung nanay mo nung burol niya. Teka, kilala mo ba yon? Sino? Ayun oh, yung binata na nakatayo ron sa may poste. Kanino ko pa siya napapansin na nakatingin dito. Akala ko naman kanina napatingin lang. Pero paglingon ko nandun pa rin siya. Hindi umaalis. Oo nga no. Titig na titig siya sa kabaong ni Mang Doming. Hindi kaya kamag-anak niya yan? Wala siyang kamag-anak dito. Eh sino yun? Hindi ko nga alam. Kaya nga tinanong kita. Ha? Tol! Nawala yung binata. Teka, saan naman pumunta? Ewan ko. Ang bilis na wala eh. Tumingin lang ako sa'yo sandali. Paglingon ko, wala na siya. Hayaan mo na. Baka napadaan lang. Baka nga. Papadudot naging palaisipan po noon sa akin kung sino yung binata na nakita namin sa unang gabi ng lamay ni Tito Doming. Hindi na rin naman ako nagkaroon ng pagkakataong makausap ito dahil bigla na lamang itong nawala sa kanyang pwesto kung saan namin siya nakita ni Chito.
Pero nang makapag-isip-isip ako noon, saka ko lang napagtanto kung bakit biglang nawala yung binata. Saka ko lang kasi napagkonekta na yung nakita ko sa lamay ay yung matandang nakita ko noong nasiraan kami ng tricycle ni Tito Domeng ay iisa lamang. Kung sino man siya at kung bakit siya sa akin nagpapakita ay hindi ko po talaga alam. 3 gabi lang na binuro si Tito Domeng at hindi ko na yon pinatagal dahil kakaunti lang naman ang pumupunta sa lamay. Siguro ay dahil nabalitaan na rin nilang peking manggagamot si Tito. Hindi na rin ako nagtataka kung maraming galit sa kanya pero doon sa hinala ni Chito at ng iba pa naming kakilala na binara nga siya ay hindi rin ako nakakasigurado. Lalo na't wala namang makakapagpatunay doon. Sabi naman ng ibang kapitbahay namin ay binarang man o hindi ay isa pa ring malaking karma ang dumapo kay Tito dahil sa mga panlulokong ginawa niya at sa pagnanakaw ng abuloy sa mga lamay na pinupuntahan niya para magsugal. Sa lahat ng iyon, buhay niya ang naging kapalit. Nang ilibing na si Tito ay isinama ko na rin lahat ng mga gamit niya sa panggagamot. Yung ibang gamit naman niya na naiwan ay sinunog ko na lamang gaya ng bili ng mga nakakatanda doon sa amin. Masama raw kasing mag-iwan ng mga gamit ng isang taong namatay, lalo na kung namatay sa pambabarang. Mula nang mawala si Tito ay ramdam ko na hindi niya nilisan ang bahay niya. Madalas pa rin siyang nagpaparamdam kaya naman nagpasya na akong lisanin na ang bahay na yon. At ngayon nga po ay nandito na ako sa Aklan at isinama ako ni Chito sa trabahong inaalok niya sa akin. Ang kaso ay hindi ako natanggap dahil bumagsak ako sa medical. May problema kasi ako sa baga. Pero para hindi ako matenga ay nagtitinda na lamang ako ng street food sa palengke gamit ang pinagbentahan ko ng tricycle. Ibinenta ko yon bago umalis sa Antique. Yung bahay naman ni Tito ay ibiniling ko na lamang sa mga kakilala namin doon. Sabi ko ay bibisitahin ko na lamang yon kapag dadalaw ako sa puntod ni Tito tuwing undas. Hanggang sa ngayon ay nakakakita pa rin ako ng mga ligaw na kaluluwa. Pareho na kami ng kaibigan kong si Chito. Kung hanggang kailan ko ito mararanasan, yun po ang hindi ko alam. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Juni. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa pag-ibig nga ay hindi ka lang basta matututong magmahal. Dito mo rin matututunan ang tunay na kahalagahan ng respeto at tiwala sa isa't isa. Na hindi lang pala sapat ang pagmamahal para manatiling buo at matatag ang isang relasyon. Kakibat na nga rito ang respeto at tiwala sa taong iyong minamahal. Lalo na kung ang taong mahal mo ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali na maaaring makasira sa inyong relasyon. Dito mo rin matututunan na napakalawak at napakaraming nagagawa ng pag-ibig na tunay at yon ay ang pagtanggap at pagpapatawad sa pagkakamaling nagawa sa iyo. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Berlin na sa kabila ng mga nangyari sa kanya ay piniling magpatawad at tanggapin ang pagkakamaling nagawa sa kanya.
gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Berlin. 39 years old at kasalukuyang nakatira sa Mekawayan, Bulacan. Marami nagsasabi na kapag mahal mo ang isang tao ay nakahanda kang patawarin siya kung magkamali siya. Nakahanda kang tanggapin ang pagkakamali niya kahit na gaano pa yon kalaki at kasakit. Dahil nga mahal mo at iniingatan mo ang relasyon na matagal nyo nang binuo. Sa isang relasyon nga ay hindi naman nawawala ang mga problema na susubok sa katatagan ng inyong pagsasama, lalo na kung malayo kayo sa isa't isa. Hindi ninyo nakikita ang ginagawa ng bawat isa, pero doon nga masusukat kung gaano kalaki ang tiwala at respeto ninyo sa isa't isa. Na kahit magkalayo kayo ay hindi ninyo gagawin ang mga bagay na maaaring makasira sa inyong relasyon. Katulad na lamang ng nangyari sa amin ng nooy long-time boyfriend ko na si Jace. Third year high school pa lamang kami noon ay magkasintahan na kami ni Jace, Papa Dudut. Kami nga yung definition ng perfect relationship noon dahil ni minsan ay hindi kami nag-away at lagi kaming nagkakaintindihan at kung may mga bagay man kaming maaaring pagtalunan ay agad namin yung naaayos bago pa man kami humantong sa away. Hanggang sa makagraduate na nga kami ng college at nagkaroon kami ng kanya-kanyang trabaho ay nag-propose sa akin si Jace. Agad ko namang tinanggap dahil alam ko sa sarili ko na siya na ang gusto kong makasama habang buhay. Sa opisina nagtatrabaho noon si Jace habang ako ay isang crew sa isang sikat na fast food restaurant. Pero nagkaroon kami noon ng kasunduan na hanggat wala pa kaming 32 at wala pang sapat na ipon ay hindi pa kami maaaring magsama at magpakasal. Gusto kasi namin noon na handa na ang lahat bago kami lumagay sa tahimik. Yun din kasi ang ideal age ko para magpakasal. Wala namang naging problema noon sa plano naming pagpapakasal dahil parehong pamilya namin ay boto sa bawat isa sa amin. Pero kinakailangan mag-abroad noon ni Jace dahil sa matinding pangangailangan ng pamilya niya. Lalo pa at na-stroke ang tatay niya na siyang nagtatrabaho para sa kanila. 3 rin ang kapatid niyang nag-aaral noon na kailangan niyang tustusan. Kahit na may pag-aalangan sa akin ay pumayag naman ako dahil para naman sa pamilya niya ang gagawin niya. Nagkasundo na lamang kami noon na kapag nakabalik siya ng Pilipinas ay magpapakasal na kami kahit sa West lang. Pumayag naman ako at sinabi kong mag-iipon din ako para sa kasal namin at ganon din siya. Kailangan lang muna naming tiisin na magkalayo kami at magtiwala sa isa't isa. Malaki naman ang tiwala ko sa kanya dahil sa tagal naming magkasintahan noon ay hindi siya gumawa ng bagay na maaari naming ikasira. At ganon din ako dahil nga sa sobra naming mahal at nirerespeto ang bawat isa. Pero inaamin ko na hindi talaga naging madali para sa akin ang malayo kay Jace. Dahil may mga bagay na pumapasok sa isip ko habang magkalayo kami. Mga bagay na alam ko namang hindi niya magagawa pero hindi ko maiwasang mag-isip na baka matukso siya sa isang babae habang hindi niya ako kasama. Lalaki siya at may pangangailangan at naisip kong baka sa iba niya hanapin ang mga yon. May tiwala naman ako sa kanya pero hindi ko kontrolado ang mga pumapasok sa isip ko.
Lalo pa nga at hindi agad nakatawag noon sa akin si Jace. Nang makarating siya sa Korea bilang isang factory worker sa paggawaan ng mga noodles. Sobrang nag-worry rin ako sa kanya noon dahil hindi ko alam kung ano na nga bang nangyayari sa kanya doon. Iniisip kong mabait ba ang mga amo niya o kaya naman ay nakakakain ba siya ng maayos. Alos 2 linggo nga bago siya nakatawag noon at tila nabunutan ako ng tinig sa dibdib nang marinig ko na ang boses niya. Love! Bakit ngayon ka lang tumawag? Sorry love, bawal kasi ang cellphone sa oras ng trabaho. Maikpit dito eh. Kailangan i-surrender ang cellphone ko sa kanila kapag may trabaho. Every 2 weeks lang ako pwedeng gumamit ng cellphone. Kagaya nito, day off ko. Kaya nakatawag ako sa'yo. Ay, salamat naman sa Diyos. Akala ko kung napano ka na dyan eh. Huwag mo ako intindihin dito. Mababait naman ang mga amo ko. Eh nga lang, sobrang stricto ng boss namin. Kapag trabaho, trabaho. Sa bagay, malaki ang pasahod nila kaya dapat talaga sulit ang ibabayad nila sa'yo. Ang importante, ayos ka lang dyan. Oo, di rin naman kami nagugutom dito. Libre ang pagkain namin. Mabuti kung ganon. Maiba nga pala ako. Nakatawag ka na ba kina tita para ipaalam ang lagay mo dyan? Oo, tumawag na ako sa kanila bago ako tumawag sa'yo. O anong sabi nila sa'yo? Ayun, humihingi ng pasensya sa akin. Kasi kinailangan ko para mga ibang bansa para lang sa kanila. Sabi ko wala namang problema basta para sa kanila. Total, andito na rin lang ako. Panahon na para makabawi man lang ako sa kanila. Tama. Basta pagbutihan mo lang ang trabaho mo dyan. Pasasaan ba't magiging maayos din ang lahat? Suportado kita sa lahat ng bagay. Alam mo naman yan. Kaya nga swerte ko sa'yo. Kasi nandiyan ka palagi para suportahan ako. Naiintindihan mo yung mga bagay na kailangan kong gawin. Natural, mahal kita eh. Tsaka para naman sa pamilya mo ang ginagawa mo. Di lang naman para sa kanila itong ginagawa ko. Para sa atin din to. Magtatabi ako kahit papano para sa kasal natin. Kasi gustong-gusto na rin talaga kita pakasalan eh. Oo, alam ko. Basta ingatan mo palagi ang sarili mo dyan, ha? Umiwas ka sa tukso kahit anong mangyari. Alam mo namang mahal na mahal kita. Kaya hindi ako matutokso sa iba. Masyado kitang mahal para gawin sa'yo yun. May tiwala naman ako sa'yo. Pero kasi hindi naman natin masasabi, di ba? Malayo tayo sa isa't isa. Huwag ka mag-isip ng kung ano, love. Tatandaan mo lang palagi kung gaano kita kamahal. Kahit kailan hindi ako naging unfaithful sa'yo. Ang tagal na nga natin, oh. 12 years na tayo. Sa tingin mo ba, aabot tayo ng ganito katagal kung mababaw ang pagmamahal ko sa'yo? Sa bagay, tama ka. Pasensya ka na, love, ha? Hindi naman sa wala akong tiwala sa'yo, kaya naiisip ko yung mga ganyan. Naiintindihan naman kita. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya. Natural lang na maramdaman mo yan. Malayo ako sa'yo eh. Pero yun lang ang masasabi ko sa'yo. Mahal na mahal kita. Ikaw lang babaeng mamahalin ko at iharap ko sa altar. Kahit naman ako eh. Ikaw lang ang lalaking mamahalin ko. Basta, tiis-tiis lang muna